upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing, we are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud, I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Mas Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac
Channel 26 at Converge Air Cable 100 at sabayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radio Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Maylin Tagata, sumasahim papawid dito sa bayan ng Pura Tarlac, nasasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nahihinuha na ang tao ay likas na panlipunang nilalang kaya't nakikipag-ugnayan siya sa kanyang kapwa upang malinang siya sa aspektong intelektual, panlipunan, pangkabuhayan at politikal. Ang bertud ng katarungan o justice at pagmamahal o charity ay kailangan sa pagpapatatag ng pakikipagkapwa. Ang pagiging ganap niyang tao ay matatamo sa paglilingkod sa kapwa, ang tunay na indikasyon ng pagmamahal. Natitiyak kong kayo'y handang-handa na sa pagpapatuloy ng ating aralin para sa araw na ito. Siguraduhing maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen mga anak ang larawan ng learner's material, self-learning module at learning activity sheet o module ng Project Regalo na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8. At para sa araw na ito, ang ating tatalakayin ang pakikipagkapwa. Tinalakay natin noong nakaraan ang 4 na aspektong naiimpluwensyahan o nahuhubog ng pakikipagkapwa. Ano-ano ang mga ito? Ang mga ito ay ang aspektong intelektual, pangkabuhayan, panlipunan at politikal. Ang aspektong intelektual ay tumutukoy sa kakayahang mapaunlad ang pag-iisip upang maging mapanuri o makagawa ng malikhaing pangangatwiran sa mga bagay na nakikita. Ito ay tumutukoy sa kakayahang mag-isip ng mga ideya, dahilan at desisyon, kaalaman at karunungan, pagtitimbang ng tama at mali, at iba pa. Ang aspektong pangkabuhayan ay tumutukoy sa kakayahang matugunan ang pangangailangan ng sarili at kapwa. Isang pamamaraan upang makalikha ng kita o income. Ang aspektong ito ay nagbibigay halaga sa mga gawi upang makagawa ng paraan sa paghahanap ng trabaho at maiangat ang antas ng pamumuhay sa lipunang kinabibilangan. Umiikot sa hustisya ng agrikultura, edukasyon, computer at iba pa ang aspektong ito. Ang aspektong panlipunan naman ay nagpapakita ng kakayahang makitungo ng maayos sa kanyang kapwa at kanyang lipunang ginagalawan. Makikita sa aspektong ito kung paano kumikilos at makitungo ang tao sa kanyang lipunan at kung ito ba ay naaayon sa moralidad at prinsipyo ng tao. At ang huli naman ay ang aspektong politikal na nagpapakita ng kakayahan sa paghingi ng tulong o gabay sa anumang ahensya ng gobyerno at pakikibahagi sa pagbuo at pagtamo ng makatao at makatarungang lipunan. Malaki ang impluwensya ng bawat aspekto ng buhay sa ating pakikipag-ugnayan sa ating kapwa. Nagbibigay ito ng kabuluhan sa ating kakayahan para maging ganap ang ating pagkatao. Ang tao ay likas punang nilalang, kaya't nakikipag-ugnayan siya sa ibang mga pangangailangan at malinang siya sa aspektong intelektual, panlipunan, pangkabuhayan at politikal.
Ang kakayahan ng tao na mabuhay sa lipunan at maging bahagi nito ay isang likas na katangian na ikinaiba ng tao sa ibang nilalang. Nilikha ang tao ayon sa larawan at wangis ng Diyos. Binigyan siya ng kapamahalaan sa iba't ibang nilalang at binigyan siya ng taong makakasama at makakatulong. Niloob ng Diyos na ang tao ay mamuhay ng may kasama at maging panlipunang nilalang at hindi ang mamuhay ng nag-iisa o solitary being. Ibig sabihin, sino mang tao o anuman ang kanyang estado sa lipunan, kailangang makibahagi sa lipunan at mamuhay sa kung anuman ang likas na batas o sitwasyon na umiiral sa isang lipunan. Kung kaya't ang panlipunang aspekto ng pagkatao at ang kakayahan ng tao na makipag-ugnayan sa kanyang kapwa ay likas sa kanyang pagkatao o social nature of human beings. Malaking tulong ang pagkakaroon ng pakikipagkapwa-tao upang mapaunlad ang likas na panlipunang katangian ng isang tao. Ayon nga sa aklat ng Romano 14:7, sapagkat ang sino man sa atin ay hindi nabubuhay sa kanyang sarili at sino man ay hindi namamatay sa kanyang sarili. Hindi may pagkakaila ang halaga ng papel na ginagampanan ng kapwa sa buhay ng isang individual. Dahil sa mga opinyon at karanasan na natututunan sa ibang tao, nalilinang ng isang tao ang iba't ibang aspekto ng sarili at kabilang narito ang intelektual, panlipunan, pangkabuhayan at politikal. Sa aspektong intelektual, nalilinang ang kakayahan ng tao na maging mapanuri, mapalawak ang pagkamalikhain at mga tuwiran. Isa nga sa mga halimbawa ng aspektong ito ay ang kakayahang gumawa ng moral na pasya. Ang politikal at panlipunan na aspekto ng tao ay napapaunlad din sa pamagitan ng pakikipagkapwa-tao. Mula rito ay natututo ang mga tao na makibahagi sa pagbuo at pagtamo ng makatao at makatarungang lipunan. Bilang bahagi ng lipunan, ang tao ay natututong maging patas sa kanyang kapwa at tingnan ito bilang hindi mababa o mataas sa kanyang sarili. Samantala, sa paglinang ng aspektong pangkabuhayan, natututo ang tao na matugunan ang pangangailangang pansarili at ng kanyang kapwa sa pamamagitan ng pagtulong. Makakamit ng tao ang kanyang kaganapan sa pamamagitan ng makabuluhan at mabuting pakikipagkapwa. Sa buong mundo, kinikilala ang kahalagahan ng mabuting pakikitungo sa kapwa o Golden Rule. Marami sa mga relihiyon sa buong mundo ang naniniwala sa kahalagahan ng mabuting pagtrato at pakikitungo sa kapwa. Huwag mong gawin sa kapwa mo ang ayaw mong gawin sa iyo. Mahalin mo ang kapwa mo gaya ng pagmamahal mo sa iyong sarili. Makitungo sa kapwa sa paraang gusto mo ring pakitunguhan ka. Iilan lamang ang mga ginintoang aral na ito na dapat gawin upang maging maayos ang ating pakikipagkapwa. Mga magsisilbing paraan kung paano tratuhin ang kapwa. Gayon din, naipakita rin sa ating tinalakay noong nakaraan sa parabola ng mabuting Samaritano kung sino ang ating kapwa, kung paano tayo dapat makitungo sa ating kapwa. Ang makabuluhang pakikipagkapwa ay pagtugon sa pangangailangan ng iba ng may paggalang at pagmamahal. Ang mga birtud ng katarungan o justice at pagmamahal o charity ay kailangan sa pagpapatatag ng pakikipagkapwa. Kaya nga, una munang kailangang matugunan sa pamamagitan ng pagbibigay ng nararapat sa kapwa. Kailangan ang katarungan upang maibigay ang nararapat na paggalang sa kanyang dignidad. Bukod sa karapatan at katarungan,
Kailangan ding ipakita ang pagmamahal at pagmamalasakit sa ibang tao upang mahinuha ang kahulugan ng tunay na pakikipagkapwa. Matututuhan ng bawat tao ang igalang ang karapatan ng bawat isa at matuto na magpakita ng pagmamahal sa pamamagitan ng maayos at magiliw na pakikitungo sa iba. Halimbawa, ang pagsasaka ay isa sa mga hanap buhay na umiiral sa ating lipunan, maging sa buong bansa. Hindi biro ang magsaka, ang yumuko maghapon, ang magbanat ng buto at maghintay ng ulan upang magkaroon ng tubig na bubuhay sa mga pananim. Dahil dito, ang ating mga magsasaka ay nangangailangan ng sapat na atensyon mula sa gobyerno at maging sa mga mamimili ng bigas. Karapatan nilang magkaroon ng pantay at sapat na benepisyo at tulong mula sa kinauukulan at marapat lamang na suklian ng angkop na bayad ang kanilang produkto dahil sa hirap ng pagproseso ng palay. Dagdag pa rito, karapat-dapat din sila sa malasakit at pagmamahal sa ibang tao. Sa kabuuan, kung ang pakikipag-ugnayan sa iba ay nag-uudyok upang maglingkod sa kapwa ng walang hinihintay na kapalit at nakahandang ibahagi ang sarili sa iba, ito ay pagpapakita ng pagmamalasakit at pagmamahal. Ang mabuting bagay na ginawa mo sa iyong kapwa ay may katumbas na mabuti. Laging tandaan na naaapektuhan ng mga ginagawa natin ang mga tao sa ating paligid. Gayon din naman tayo ay naaapektuhan nila dahil tayo ay magkakaugnay. Kaya nga bilang paggalang at pagmamahal sa kapwa, bago magpasya, magsalita o kumilos, mahalagang itanong mo sa iyong sarili, ano ang mararamdaman ko kung ako ang nasa lugar niya? Alam kong kapag napagnilayan ng tama ang katanungang ito, may iwasan ng anumang makakapanakit sa kapwa, sa salita man o sa gawa. Sa kabilang banda, ang pagiging ganap na tao ay matatamo sa paglilingkod sa kapwa, ang tunay na indikasyon ng pagmamahal. Ang paglilingkod sa kapwa ay indikasyon ng pagmamahal. Ito ay ating maipapakita sa maraming paraan, depende kung ano ang hinihingi ng pagkakataon. Sa araw-araw na pakikibaka natin sa mundo, nakasasalamuha tayo ng iba't ibang uri ng tao at bawat isa ay may kwento, ngunit sa maliit na paraan ay maaari tayong makatulong. Likas na sa ating pagka-Pilipino ang makipagkapwa-tao. Naipapakita ito ng karamihan sa atin sa pamamagitan ng pagmamalasakit sa kapwa. Kakayahang umunawa sa damdamin ng iba o empathy, pagtulong, pakikiramay, pagbibigay, bayanihan, maging sa pamamagitan ng katapatan, pagiging magalang at sa pagiging mapagpatuloy o hospitable. May kakayahan ang mga Pilipino na makiramdam, magtiwala at tumanaw ng utang na loob. Sensitibo sila sa uri ng pakikipag-ugnayan, kanilang nabuo at dito nakabatay ang kanilang kaligayahan at kapanatagan. Dahil nagdudulot ng pagkakalapit-lapit ang pakikipagkapwa-tao. Ito ay nagiging saligan ng pagkakaisa at katarungang panlipunan. Kuha ba? Ngayon ay mahalagang tandaan, mga anak, ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, ang pakikipagkapwa ay tunay na mahalaga tulad ng lagi nating naririnig na walang sino man ang nabubuhay ng para sa sarili lamang. Hindi natin kayang mabuhay na wala ang ating kapwa. Kailangan natin ang ating kapwa at hindi maipagkakailangan din nila tayo. Kailangan nating makisama, tuklasin ang iba't ibang pagkatao upang makatulong sa iba, lalo na sa pagtugon sa kanila sa tuwing sila ay nakararanas ng mga problema o pagsubok sa buhay. Ikalawa,
Ang isang makabuluhan at mabuting pakikipag-ugnayan sa kapwa ay nagbibigay ng kaligayahan at kapanatagan sa tao. Wala kang agam-agam o iniisip na may makakagalit kang tao bagkus ay masaya ang iyong pakikisalamuha sa iba. Napatunayan sa mga pag-aaral na ang isang taong may matatag na samahan ng pakikipagkapwa ay madalang magkasakit, madaling gumaling, mahaba ang buhay at may kaaya-ayang disposisyon sa buhay. Ang ikatlo, lahat ng pakikipag-ugnayan ay nangangailangan ng pagsisikap upang mabuo, mapatatag at mapanatiling makabuluhan at mabuti. Nakasalalay ang tagumpay nito sa kakayahan ng taong ibahagi ang kanyang sarili sa pamamagitan ng paglilingkod at pagmamalasakit sa kapwa. Ikaapat, upang mapanatili ang isang makabuluhan at matatag na pakikipagkapwa, kailangan ng pagsasabuhay ng paggalang, katarungan at pagmamahal sa kapwa. At naipapakita nga ito sa pamamagitan ng paglilingkod. Ikalima, sa pagpapaunlad ng pakikipagkapwa ay kailangang magsimula ang lahat sa sarili. Kilalanin muna ng lubos ang sarili, ang iyong mga kakayahan at kapasidad na taglay, gayon din ang kahinaan sa pakikipag-ugnayan. Ngayon ay isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Kaya't ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak. Hakbang ito tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Magkakaroon tayo ng 5 katanungan. Makinig mabuti, piliin ang titik ng tamang sagot sa bawat bilang. Para sa unang bilang, napag-alaman mong walang baon ng iyong kaklase kaya hindi siya pumunta sa kantina tuwing recess. Ano ang iyong gagawin? Ang ating mga pagpipilian sa titik A, bibigyan ng tirang tinapay. Sa titik B, bibili ng biskit at ibibigay sa kanya. Sa titik C, pautangin ng perang pambili ng baon. O sa titik D, hihingi sa ibang kaklase at ibibigay sa kanya. Ang tamang sagot ay titik B. Bibili ng biskit at ito ay ibibigay sa kanya. Sa ating ikalawang tanong, inanyayahan ni Jane ang kanyang mga kaibigan na sumali sa programa ng kanilang purok na Oplan Linis. Sinabi ng kanilang purok leader na bibigyan sila ng sahod sa paglilinis, ngunit tinanggihan nila ito. Tama ba ang kanilang ginawa? Ang ating mga pagpipilian sa titik A, hindi, dahil hindi biro ang maglinis at tiyak na napagod sila. Sa titik B, hindi dahil may perang nakalaan para dito at kailangan itong gamitin. Sa titik C, oo dahil hindi naman kailangan tumanggap ng bayad sa pagtulong, sapat nang nakita ng mga tao na ikaw ay mabait. O sa titik D, oo dahil ang pagtulong sa mga gawain sa lipunan ay nagpapaunlad ng aspektong panlipunan at politikal na ng isang tao na nagpakita ng pagmamahal at malasakit sa kapwa. Dito ang ating tamang sagot ay titik B. Oo, dahil ang pagtulong sa mga gawain sa lipunan ay nagpaunlad ng aspektong panlipunan at politikal ng isang tao na nagpakita ng pagmamahal at malasakit sa kapwa. Sa ating ikatlong tanong,
Ano ang ibig sabihin ng pahayag sa Romano 14:7 na sapagkat ang sino man sa atin ay hindi nabubuhay sa kanyang sarili at sino man ay hindi namamatay sa kanyang sarili. Sa titik A, ang tao ay nabubuhay para sa pansariling kapakanan. Sa titik B, ang tao ay hindi maaaring mabuhay ng mag-isa at hindi nakibahagi sa lipunan. Sa titik C, ang tao ay may makakasama ngunit hindi ibig sabihing tutulong ito sa anumang bagay. O sa titik D, ang tao ay maaring mabuhay ng mag-isa sa mundo hanggat may sapat itong kaalaman. Ang sagot ay titik B. Ang tao ay hindi maaring mabuhay ng mag-isa at hindi nakibahagi sa lipunan. Ang ikaapat, alin sa mga sumusunod na pahayag ang nagpapakita ng katarungan at pagmamahal sa kapwa? Ang mga pagpipilian sa titik A, pagbili ng lapis para sa kaklase dahil nawala mo ang kanyang lapis. Sa titik B, pagsagawa ng outreach program ng magkaibigan sa mga nasalanta ng bagyo. Sa titik C, pagsama sa paglilinis sa inyong barangay dahil ito ay proyekto sa isang asignatura. O sa titik D, pagbigay ng pagkain kay Jake bilang ganti sa pagpapainom ng kanyang baong tubig. Ano ang inyong sagot? Kung ang sagot ninyo ay titik B, mahusay mga anak. Dako na tayo sa panghuling tanong. Ang mga kabataan sa barangay pagkakaisa ay nagkaroon ng proyektong Barkada kontra Droga. Isa sa kanilang layunin ay hikayati ng mga kabataan sa sports upang mapalayo sa impluwensya ng bawal na gamot. Bilang isang mamamayan, ikaw ay nakilahok sa nasabing gawain at nagkaroon ng maraming kaibigan. Anong aspekto ng pakikipagkapwa ang nalinang mo? Sa titik A, intelektual. Sa titik B, pangkabuhayan. Sa titik C, panlipunan at politikal. O sa titik D, emosyonal. Ang tamang sagot ay titik C, panlipunan at politikal. Ngayon ay binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila'y tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao baitang 8, kasama ang mananalat ng script na si Ginang Evelyn A. Ramos na nagpapaalala sa inyo na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli, paalam! Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Simula Hunyo, sisimula na ang pag-roll out ng mga bakuna sa A5 group o ang mga nabibilang sa indigent population. Ito ay ang mga kabilang sa mahihirap na populasyon base sa listahan ng National Household Targeting System for Poverty Reduction o NHTSPR o iba pang verification mechanisms ng local government units. Kaya kung ikaw ay nabibilang sa grupo na ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program
katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag rin kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa rin sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DCTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and stream live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26.
Good afternoon, grade 8 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTZ, Radyo Pilipino Tarlac, and we are also live on Channel 100 of Converge Cable TV. I am Alexis Alquizon, your teacher broadcaster for Science Grade 8, streaming live from Concepcion, Tarlac. 1 week has passed since the beginning of another learning quarter. I hope that you are all ready for a new learning adventure. We have a good start last week, and let us maintain the momentum as we are about to gain new knowledge and ideas. Let the learning of knowledge and skills continue as I will be discussing to you in this episode the week 2 lesson for the second quarter in Science 8, which is all about the earthquake, and we will emphasize epicenter and focus and active and inactive faults. But before we formally start, let us prepare ourselves and bring out your pen and paper. And most importantly, your quarter 2, module 2 in Science 8. And let the learning begin. At the end of this lesson, you are expected to, number 1, identify the relationship between epicenter and focus. Number 2, determine the location of the epicenter through the focus. Number 3, differentiate the active and inactive faults, which are under the most essential learning competency that aims to help you differentiate the epicenter of an earthquake from its focus, the intensity of an earthquake from its magnitude, and active and inactive faults. As we go on, let us have a short review about Week 1 lesson shared with you by Sir Robin B. Hulipas. We will have a quick recap about faults. But before we come to the details about faults, let us go back to what an earthquake is. An earthquake is a sudden rapid shaking of the ground caused by the shifting of rocks deep underneath the Earth's surface. Earthquakes can cause tsunamis, landslides, and other disasters. Earthquakes are among the deadliest natural hazards. They strike without warning, and when large earthquakes occur, it can be catastrophic, with terrible loss of human lives and unimaginable economic costs. But how do earthquakes occur? Earthquakes occur when the underground rock suddenly breaks and there's a rapid motion along a fault. Faults are fractures in Earth's crust where rocks on either side of the crack have slid past each other. We will again revisit the 3 types of faults discussed with you last week. Let us start by identifying what type of fault is being shown. What type of fault is this one? Can you identify it? This type of fault is the normal fault. 2 blocks of crust pull apart to create space, stretching the crust into a valley. In a normal fault, the hanging wall drops down. Normal faults are often found along divergent plate boundaries, such as under the ocean where new crust is forming and where the crust is being stretched by tensional stresses. The average dipping angle of a normal fault ranges from 45 to 90 degrees. Normal faults are created by tensional forces in the crust. Long and deep valleys can also be the result of normal faulting. Let us proceed to the next type of fault. Can you identify what type of fault is being shown? This type of fault is called the reverse fault. It is also known as a thrust fault, sliding 1 block of crust on top of another. This fault is commonly found in collision zones. The deep slip faults on which the hanging wall moves up relatively to the footwall. A thrust fault is a reverse fault where the fault plane has a low dip angle of fewer than 45 degrees. Thrust faults carry older rocks on top of younger rocks. And last type of fault, help me identify this type of fault. Can you identify it? That is right. This is a strike-slip fault. Transform or strike-slip faults have walls that move sideways, not up or down. The rocks are sliding past each other horizontally. Strike-slip faults are widespread and many are found at the boundary between obliquely converging oceanic and continental tectonic plates. These faults are described as right lateral or left lateral depending on which way the movement goes.
You now have an idea of what an earthquake is and how earthquakes occur. Earthquakes occurs when there is a sudden movement inside the Earth's crust, specifically at the fault area. Your knowledge about earthquakes and faults will be a great help for our topic for today. Our discussion is very timely as the fourth quarter nationwide simultaneous earthquake drill was conducted last November 11, 2021. I hope you participated in the said activity as this will be a great help for you and your community when an earthquake or other disaster occurred. Let us now proceed to our lesson. The first half of our discussion will be centered on epicenter and focus and how these two differ from each other. To effectively understand these two, let us first look at the cross-section of a fault. Let us first identify the different terms related to the earthquake. These terms are beneficial in understanding an earthquake and details in an earthquake report. First, we have the focus. Focus is one of the most important terms or aspects in occurrence of an earthquake. Next, we have the seismic waves. This also plays a vital role in understanding the impact and strength of an earthquake. And finally, we have the epicenter that is closely related to the focus. Let us now study what are these terms and what are their role in the occurrence of an earthquake. We'll start with the focus. Focus is the area inside the earth where an earthquake starts. Technically, it is the point inside the crust where the pressure is released or where the seismic slip initiates. Another important term is the seismic waves. These are waves that travel through or over Earth. They are usually generated by movements of Earth's tectonic plates. A seismic wave is an elastic wave generated by an impulse, and in this case, it is caused by an earthquake. The vibrating waves travel away from the focus of the earthquake in all directions. The waves can be so powerful, they will reach all the parts of the earth and cause it to vibrate like a tuning fork. Now, we have the epicenter. It's the point at Earth's surface directly above the focus. Again, the location of an epicenter is always directly above the hypocenter or commonly known as focus. By knowing these terms, you can now differentiate what is focus and epicenter. Again, the focus is the area inside the Earth where an earthquake starts, while the epicenter is the point at the Earth's surface directly above the focus. I hope you now understand the concept of focus and epicenter of an earthquake. To test your understanding, let us answer Activity 3, pointed out, page 9 of your Quarter 2, Module 2. You just need to study the figure and we will answer the following questions together. Just comment your answer if you are watching through the Facebook Live of RTV Tarlac, Channel 26. Let us start answering the questions. Referring to the figure, which point is nearest to the focus? Again, which point is nearest to the focus? For 5 seconds, comment your answers in our Facebook Live. The answer is point C. Looking at the figure, you can simply tell that point C is the nearest point in the focus. Great job, grade 8 learners. We'll now proceed to question number 2. In this one, which point is farthest to the focus? Comment your answers. This time, we are looking to the point farthest from the focus. What are your answers, dear learners? The correct answer is point B. Drawing a straight line or looking at the seismic waves, we can say that point B is the farthest from the focus. Did you get the correct answer? If yes, you did a great job. If you got it wrong, we will still have other questions to answer. We proceed to the next question. Which point is nearest to the epicenter? Again, which point is nearest to the epicenter? We are now referring to the epicenter. Comment your answers, grade 8 learners. The correct answer is point D. If we draw a vertical line from the focus going to the Earth's surface,
we can now identify the epicenter. After we identify the epicenter, we can now tell what point is nearest to it. Again, what is your answer? The nearest point from the epicenter is point D. Very good, grade 8 learners. For our last question, which point is farthest to the epicenter? Again, which point is farthest to the epicenter? For 5 seconds, comment your answers below. We are looking at the farthest point from the epicenter, and the correct answer is point A. Let us draw a line from the epicenter to point A and the other points. You can observe that the line for point A is the longest, and it means that point A is the farthest from the epicenter. Did you get all the correct answers for our first activity? Let us have a recap of your answers. For number 1, the answer is point C. For number 2, the answer is point B. For number 3, the answer is point D. And finally, for number 4, the answer is point A. What score did you get? I think you all got a high score for this activity. Nonetheless, by doing this activity, you all did a great job. We finally arrived at our second and last topic for today, which is about active and inactive faults. What are the characteristics of an active fault and an inactive fault? Do you think we have an active fault here in our region or in our country? All these questions will be answered as we differentiate between active faults and inactive faults. Active faults are those that were observed to have moved during the last 100,000 years. These are considered to be geologic hazards as they pose a great danger for people, community, and other living organisms in the area. On your screen, you can see a detailed illustration of the distribution of active faults and trenches in the Philippines. The solid red lines are the different active faults in our country. Inactive faults, displacement of geologic structures is expected to occur. In the Philippines, the primary agency that deals with the earthquake is PHIVOLCS. The Philippine Institute of Volcanology and Seismology, or PHIVOLCS, is a service institute of the Department of Science and Technology, or DOST. The primary mandates of this institute are to predict the occurrence of volcanic eruptions and earthquakes and their related geotectonic phenomena, determine how eruptions and earthquakes shall occur and also areas likely to be affected, generate sufficient data for forecasting volcanic eruptions and earthquakes, mitigate hazards of volcanic activities through appropriate detection, forecast, and warning system, and formulate appropriate disaster preparedness plans. We have the 5 major fault systems in the Philippines, namely, number 1, the Western Philippine Fault that transfers from Luzon Sea to Mindoro Strait to Panay Gulf and to Sulu Sea. Number 2, the Eastern Philippine Fault, which lies through the entire Philippine Sea. For number 3, the South of Mindanao Fault that travels from Moro Gulf to Celebes Sea. And number 4, Central Philippine Fault that slope at the entire Ilocos Norte, Aurora, Quezon, Masbate, Eastern Leyte, Southern Leyte, Agusan del Norte, Agusan del Sur, and ends at Davao del Norte. And lastly, the Marikina Valley Fault System that gained the attention of many as this fault lies directly in our nation's capital region. The big one, which experts say may happen in our lifetime, could strike once the West Valley Fault moves and is expected to greatly affect the country since the region is not only highly populated, but it also hosts the seat of government and the country's business capital. Here's what you need to know about the West Valley Fault earthquake scenarios and what you need to know to survive the big one. Our province is only 100 kilometers from the nation's capital where the active fault known as the West Valley Fault lies. The West Valley Fault, a 100-kilometer fault, is one of the segments of an active fault called the Valley Fault System. The fault, which has moved 4 times in the last 1,400 years,
moves roughly every 400 years, according to the PHIVOLCS director Renato Solidum, and make it an active fault in the Philippines. Now, let us proceed to inactive faults. These are structures identified as faults, but which do not have earthquakes or do not show any signs of earthquake occurrence lately. Inactive faults caused an earthquake millions of years ago, and no records can show that a movement, tiny or big, has been recorded lately. There is also no displacement of geologic structures in the fault area. You now know the difference between active and inactive faults. To assess your understanding of active and inactive faults, let us do Activity 6, named Fish Be With You of your Quarter 2, Module 2. To answer, write the correct description of active and inactive faults in the fishbone diagram. For your active participation, you can comment on the question number and your answer if it is active or inactive to the comment section of our RTV Tarlac Facebook Live. Let us start answering. The first statement, the displacement of its structures is expected to occur. Is this a description of active or inactive fault? Again, the displacement of its structures, including geologic and current structures, is expected to occur. For 10 seconds, comment your answers. The answer is an active fault. Inactive fault, displacement of its structures is expected to occur or can be observed. A movement of geologic structure like a sedimentary rock being faulted is a great indicator that a fault is an active fault. Write your answer to the fishbone diagram in your modules or on a separate paper. Let us now proceed to statement number 2. This type of fault does not have earthquakes or does not show any signs of occurrence of an earthquake. Again, this type of fault does not have signs of the occurrence of an earthquake. Another 10 seconds to comment your answers. This statement describes an inactive fault. Inactive faults are identified faults but do not show any signs of occurrence of an earthquake in the past 100,000 years. Did you get the correct answer? Excellent, grade 8 learners. For statement number 3, it does not show signs of generated earthquakes. Again, this describes a fault that does not show signs of generated earthquakes. Comment your answers. A fault that does not show signs of generated earthquakes is an inactive fault. Again, the answer is an inactive fault. I hope you get the correct answer to this statement. Don't forget to also write your answers in the fishbone diagram in your module. We are now halfway through our activity. Let us proceed to statement number 4. It will possibly be the cause of another earthquake. Again, this type of fault can be a cause of another earthquake. You have 10 seconds to comment your answers. The answer is an active fault. An active fault can cause another earthquake because of the active movements in the fault or rocks in the Earth's crust. Some active faults have a time cycle that gives us the idea of when will be the approximate year that this fault will move again. Again, these numbers or data only give us an idea or approximation but do not ensure an accurate date or time of the occurrence of an earthquake because an earthquake happens suddenly. Next statement, statement number 5. It shows evidence of having moved at least once in the past 100,000 years. Again, this fault shows evidence that it moved in the past 100,000 years. Comment your answers, grade 8 learners. That is great. The answer is an active fault. A fault can be considered an active fault if it moved at least once in the past 100,000 years. For the last statement,
Statement number 6. There is no displacement of geologic structures in an area. Again, there is no displacement of geologic structures or components in the fault area. 10 seconds to comment your answers. The answer is an inactive fault. An identified fault that does not show any displacement of geologic structures is an example of an inactive fault. Give yourself a clap for doing a great job. Let us see and review the answers in the fishbone diagram. The description of active faults is as follows. Number 1, the displacement of its structures is expected to occur. Number 2, it will possibly be the cause of another earthquake. And number 3, it shows evidence of having moved at least once in the past 100,000 years. And for a fault to be considered as an inactive fault, it must show the following descriptions. Number 1, it does not have earthquakes. Number 2, it does not show signs of generated earthquakes. And number 3, there is no displacement of geologic structures in the area. I hope that you learn more about the earthquake as we studied its epicenter and focus, and active and inactive faults. These learnings will give you a better awareness of the occurrence of an earthquake. To sum up our discussion for today, let us go back to the important terms we tackled today. The first one is focus. It is the area inside the earth where an earthquake starts. The next term is the epicenter. It is the point at the Earth's surface directly above the focus. The next term is an active fault. Active faults are those that were observed to have moved during the last 100,000 years. And lastly, inactive faults. These are identified faults but no displacement of geologic structures was observed. I hope that these terms and aspects about earthquakes will become helpful to you in understanding the occurrence of an earthquake, the relationship between focus and epicenter, and how active and inactive faults differ to each other. And for your advanced reading assignment, read about intensity and magnitude. Again, read about earthquakes' intensity and magnitude. Before we end our today's lesson, let me give you a quote to ponder. This is a quote from a journalist named Charles Kuralt. He prompted us that it takes an earthquake to remind us that we walk on the crust of an unfinished planet. We are here as steward. We contribute to how this planet will appear in the future and for the future generation. We are building the future of this planet. Let us be mindful of our actions, and we can achieve a sustainable earth and a sustainable living. We now reach the end of our lesson for today. That's all for now. I hope you learned and enjoyed our lesson. Tune in again on Wednesday as I will continue to guide you in learning, exploring, and applying the beauty of Science 8 here on RTV Tarlac, Channel 26, and Channel 100 of Converged Cable TV, Aral TarlakHenyo. This has been Teacher Alexis Alquizon, your teacher broadcaster for today, saying science feels like magic, but it is real. Until next time, stay safe and God bless everyone.
ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam nyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. I'm back! This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. We are also live at Channel 100 of Converge Cable TV. Good afternoon, grade 8 learners. I am teacher Madeline C. Bagamaspad, your teacher broadcaster for grade 8 mathematics, broadcasting live from Moncada, Tarlac. Before we proceed in today's lesson, please prepare your learner's material in Math 8 as well as your learning activity sheet for this week. Okay, I believe that everyone's ready. So, let us now begin. For today's episode, we will talk about solving problems involving systems of linear inequalities in two variables. And at the end of the lesson, you are expected to solve real-life problems involving systems of linear inequalities in two variables. So as we go on with this afternoon's lesson, let us have a quick recall about the different inequality symbols and the keywords that corresponds to each symbol. So the first symbol is equivalent to the keywords at most, is less than or equal to, not to exceed, is maximum, or no more than. For the next symbol, it means at least, or is more than or equal to, or is minimum, or it may also mean is not less than or is not below. Now let us proceed to the next symbol. Means is less than, or is smaller than, or is below. And finally, for the last inequality symbol, it means is greater than, or is more than, or is above. So aside from the inequality symbols, let us also recall linear inequalities in two variables. So what is a linear inequality in two variables? A linear inequality in two variables, x and y, are written in the form ax plus by is greater than c, or ax plus by is less than c, or ax plus by is at least c, or ax plus by is at most c.
where A, B, and C are real numbers and A and B are not both equal to 0. So let us have the following examples of linear inequalities in two variables. Some of these are 3x minus y is greater than negative 2. Also, we have 2x plus 3y is at most 6 or is less than or equal to 6. Next, we have x plus 2y is at least 11 or is greater than or equal to 11, and many other more. So if two linear inequalities in two variables are taken and consider them simultaneously, we will have a system of linear inequalities in two variables. So again, a system of linear inequalities in two variables consists of at least two linear inequalities in the same variables considered simultaneously. To consider the following examples, so the first system consists of the linear inequalities x plus 2y is greater than or equal to 11 and 2x plus 3y is less than 7. While the second system consists of the linear inequalities x minus 4y is less than or equal to 6 and 3x plus 2y is greater than 5. Now, how about the solution set of the systems of linear inequalities in two variables? That is right. The solution set of the system of linear inequalities in two variables is any ordered pair of numbers that satisfies each linear inequality in the system. And how are we going to determine the solution set? Excellent! By graphing. So the graph of a system of linear inequalities in two variables is an overlapping half plane. And remember, that the area where the shaded region overlap is where the solutions of the system of linear inequalities are located. So this prior knowledge will help us on today's lesson, which is solving problems involving systems of linear inequalities in two variables. So let us consider the following steps in solving real-life problems that involve systems of linear inequalities in two variables. So the first step is to represent the unknown using variables. Next is to write the system of linear inequalities in two variables described in the problem. And finally is to graph the systems of linear inequalities in two variables to find the solution set. Because from the solution set, we can be able to solve the problem. Alright, so let us have our first example. Our problem is, Jasmine considers buying seasonal fruits. A medium-sized watermelon costs 100 pesos each, while a small-sized pineapple costs 75 pesos each. She can spend no more than 600 pesos, and the total number should not exceed 10. Identify two possible ways that Jasmine can buy the fruits. Now, following the steps in solving problems involving systems of linear inequalities in two variables, let's have step 1, represent the unknown using variables. So, we'll let x be the number of watermelons, and we'll let y be the number of pineapples. Next, step 2, write the system of linear inequalities in two variables. So, the cost of a medium-sized watermelon times the number of watermelons plus the cost of a pineapple times the number of
pineapples is less than or equal to 600. Thus, our first linear inequality is 100x plus 75y is less than or equal to 600. Now, for our second linear inequality, based from the problem, the number of fruits should not exceed 10. Thus, we have the number of watermelons plus the number of pineapples is less than or equal to 10. Therefore, our second linear inequality is x plus y is less than or equal to 10. So we have now a system of linear inequality, and we can now proceed with the last step, and that is to graph the system of linear inequalities into variables. Alright, there are several ways in graphing linear inequalities. So you can use the slope-intercept, or the intercepts, or the point and slope. However, today, let us use the intercepts in graphing linear inequalities. Now, using the intercepts, we have the first linear inequality, 100x plus 75y is less than or equal to 600. Solving for the x-intercept, we'll let y is equal to 0. So, we have 100x plus 75 times 0 is equal to 600. Simplifying, we got 100x is equal to 600. And dividing both sides by 100, thus x is equal to 6. And for the y-intercept, we let x is equal to 0. So we have 100 times 0 plus 75y is equal to 600. Simplifying, we have 75y is equal to 600. And dividing both sides by 75, thus y is equal to 8. So for the second linear inequality, x plus y is less than or equal to 10. Again, letting y is equal to 0, we have x plus 0 is equal to 10. Therefore, x is equal to 10. Alright, and for y, we have 0 plus y is equal to 10. Thus, we have y is equal to 10. Okay, so let us now graph the system of linear inequalities in two variables. So in graphing systems of linear inequalities, we only use one coordinate plane. So, the graph of the system will look like this. So, and the entire region where the graph overlap is the solution set of the system. So our dear learners, you may also use different apps in graphing linear inequalities like GeoGebra or Desmos and others. Okay? So right, so there we have it, the graph and the set of solutions for the system. Again, the entire region where the graph overlap is the solution set of the system. Now the question is, are we done solving the problem? Very good. The problem does not end up here. Why? Exactly. Because if we are to go back to the problem, our task is to find two possible ways on how Jasmine can buy the fruits. And to do that, let us use the solution set and consider only the region that is positive. Why? Because we do not have negative number of watermelons nor negative number of pineapples. So let me make this clear, our dear learners. The region where the graph overlap are all solutions to the system. However, in determining the number of fruits, we will only consider the positive portion. Alright,
So let us have our first possible number of fruits. Let us consider the coordinates of the first point. Its coordinates are 2, 4. First, we substitute the values of x and y, which is 2 and 4 respectively, in the first linear inequality. 100x plus 75y is less than or equal to 600. So we have 100 times 2 plus 75 times 4 is less than or equal to 100. Simplifying, 100 times 2 equals 200 plus 75 times 4 equals 300 is less than or equal to 600. Then 200 plus 300 is equal to 500. So we have 500 is less than or equal to 600. Is 500 less than or equal to 600? Definitely yes. So it is true. Now for the second linear inequality, x plus y is less than or equal to 10, substituting x is equal to 2 and y is equal to 4, we have 2 plus 4 is less than or equal to 10. Simplifying, we have 6 is less than or equal to 10. And the statement is likewise true. Thus, Jasmine can buy 2 watermelons and 4 pineapples. So this is only one way on how Jasmine can buy the fruits. Now let us look for another way. Okay, now let us have another point with the coordinates 3, 1. Substituting x is equal to 3 and y is equal to 1, we have 100 times 3 plus 75 times 1 is less than or equal to 600. Simplifying, we got 300 plus 75 is less than or equal to 600. Then we have 375 is less than or equal to 600. So, is 375 less than or equal to 600? Very good. Of course it is. So, statement is true. And for the linear inequality, x plus y is less than or equal to 10, substituting the value of x and y, we have 3 plus 1 is less than or equal to 10. Simplifying, we have 4 is less than or equal to 10. And that is also true. Therefore, Jasmine can also buy 3 watermelons and 1 pineapple. Well, were you able to follow our solutions? That's great. Now, let us try to answer the first problem from your learning activity sheet. So take a look at activity 2. So let me read the problem. It costs Arthur 30 pesos to make a picture frame and 60 pesos to make a napkin holder. Production costs cannot exceed 300 pesos. There must be at least 8 of these items. Determine 2 possible ways that these items can be made by Arthur. So step 1, represent the unknown using variables. Thus, we let x be the number of picture frames, and we let y be the number of napkin holders. The next step is to write the system of linear inequalities. So, the cost of picture frame times the number of picture frames plus the cost of a napkin holder times the number of napkin holders is less than or equal to 300. Thus, our first linear inequality is 30x plus 60y is less than or equal to 300.
Next is to determine the second linear inequality based on the problem, which is the number of these items should be at least 8. Thus, we have the number of picture frames plus the number of napkin holders is at least 8. Therefore, our second linear inequality is x plus y is greater than or equal to 8. So we have now a system of linear inequality, and we can now proceed with the last step, and that is to graph the system of linear inequalities. So again, using the intercepts, we let y is equal to 0 to determine the x-intercept in the first linear inequality. 30x plus 60y is less than or equal to 300. So we have 30x plus 60 times 0 is equal to 300. Simplifying, we got 30x is equal to 300. So dividing both sides by 30, we have x is equal to 10. So for the y-intercept, we let x is equal to 0. So we have 30 times 0 plus 60y is equal to 300. Simplifying, we got 60y is equal to 300. So dividing both sides by 60, we have y is equal to 5. So for the second linear inequality, x plus y is greater than or equal to 8. We let y is equal to 0. So we have x plus 0 is equal to 8. Thus, x is equal to 8. And for y, we let x is equal to 0. So we have 0 plus y is equal to 8. Thus, our y is equal to 8. So, the graph of the system will be like this. So, and the entire region where the graph overlap is the solution set of the system. Again, the problem does not end here. Our task is to find two possible ways on how Arthur can make picture frames and napkin holder. Again, in determining the number of items, we can only consider the portion of the shaded region that is positive. So, let us have our first possible number of picture frames and napkin holders. Coordinates of the first point are 6, 2. Substituting x and y, having the values 6 and 2 respectively in the first linear inequality, we have 30 times 6 plus 60 times 2 is less than or equal to 300. Simplifying, 30 times 6 equals 180 plus 60 times 2 equals 120 is less than or equal to 300. Then 180 plus 120 equals 300. Thus we have 300 is less than or equal to 300. Is 300 less than or equal to 300? Your answer is yes? Then you are correct. So, it is true. So for the second linear inequality, x plus y is greater than or equal to 8. Substituting x is equal to 6 and y is equal to 2, we have 6 plus 2 is greater than or equal to 8. Simplifying 6 plus 2, we have 8 is greater than or equal to 8. Again, is 8 greater than or equal to 8? Very good. The answer is yes. And definitely the statement is true. Thus, Arthur can make 6 picture frames and 2 napkin holders. So this is one way on how he can make these items. Okay, now let us have another point. Let us take 8 and 1. So substituting, we have 30 times 8 plus 60 times 1 less than or equal to 300. Simplifying, we have 240 plus 60 is less than or equal to 300. Thus, 300 is less than or equal to 300. So, 300 less than or equal to 300? Yes. So, it is true. And for the other linear inequality, x plus y is greater than or equal to 8. We have 8 plus 1 is greater than or equal to 8.
So we have 9 is greater than or equal to 8. And 9 is greater than 8, so the statement is true. Thus, Arthur can also make 8 picture frames and 1 napkin holder. So great work, everyone. You did an amazing job. Now it is your turn to answer the rest of the activities in your learning activity sheets. Once you are done, you may submit your answer sheets to your math teacher. So at this point, let us wrap up today's lesson. So in solving problems involving system of linear inequalities in two variables, consider the following steps. First, represent the unknown using variables. Next, write the system of linear inequalities in two variables described in the problem. And finally, graph the system of linear inequalities into variables to find the solution set. And that concludes our learning journey this afternoon, dear learners. I hope you learned a lot today. Remember to always tune in during Mondays and Wednesdays of each week here on Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. It's also live on Channel 100 of Converge Cable TV. So until our next on-air class, again, this is Teacher Madeline C. Bagamaspad. Thank you, everyone. Stay safe and God bless. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26.
Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, Mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito, sa Poro Elementary School, Pura Tarlac. Sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel na RTV Tarlac Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Araw Tarlac, magandang araw mga kapantas. Live mula po dito sa Don Ramon Anao Tarlac sa pamamagitan ng live remote broadcast. Ito ang Project Shine Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26, Coverage Cable Channel 100, Facebook page, YouTube channel at sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako ang inyong kapantas, teacher broadcaster, Pinibining April Gusto ng Anao High School. Samahan ninyo ako sa 25 minuto sa pagtalakay sa signaturang Pilipino, Baitang 8. Masaya akong makasama kayo ngayong hapon. Naway, nasa komportable at maayos kayong kalagayan. Muli tayong magsasama-sama sa ating aralin ngayong hapon. Alam kong marami tayong mga pagsubok na pinagdadaanan sa panahong ito. Subalit, hindi ito naging hadlang upang kayo ay matuto, maging gising at handa sa ating talakayan ngayong araw na ito. Ihanda na ang inyong self-learning activity sheet, ang inyong kwaderno at panulat. Kung may katanungan, maaari ninyong i-type sa ating chat box ng ating Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26 o isend sa aking cell number na 0905-4847-234. Uulitin ko, 0905-4847-234. At aking sisikaping tugunan ang inyong mga tanong bago matapos ang ating aralin. At kung hindi, sakaling masagot, huwag mag-alala dahil sasagutin ko naman ito offline. O mga kapantas, siguraduhin lamang na nasa komportableng pwesto kayo at maayos na naririnig ang ating broadcast para pakinabangan natin ito. Sa mga nakikinig sa radyo sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac, ilagay sa tamang lakas ang inyong radyo upang mas maging malinaw at maliwanag ang inyong maririnig. Handa na ba kayo? Mabuti, pero bago tayo dumako sa ating tatalakayan ngayong hapon, nais ko munang ipaalala ang mga dapat nating gawin sa ating pag-aaral ngayong hapon. Una, humanap ng komportabling pwesto upang mapanood at mapakinggan ng maayos ang ating broadcast. Ikalawa, makinig at unawain ang paksang tatalakayin. Ikatlo, maging masigla sa pagsagot at paggawa ng inyong learning activity sheets.
Naalala niyo pa ba mga kapantas ang huling paksang tinalakay ni Ma'am Emily noong nakaraang araw? Mabuti naman kung ganon mga kapantas. Magaling! Ang paksang tinalakay noong nakaraan ay tungkol sa balagtasan. Ano nga ba ang balagtasan? Ang balagtasan ay uri ng pagtatalo ng dalawang magkaibang panig ukol sa isang paksa. Inilalahad ang sining na ito ng isang uri ng panitikan na kung saan ipinahahayag ang mga saloobin at katwiran sa pamamagitan ng pananalitang may mga tugmaan. Ngayon, para sa lubusan ninyong pagkatuto, naghanda ako ng isang gawain. Sa mga nakaantabay sa ating Facebook page, ay maaari ninyong i-type ang inyong sagot sa ating chat box. At sa mga nanonood ng RTV Tarlac Channel 26 at nakikinig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac, ihanda ang inyong kwaderno at panulat at ating sasagutan ang gawaing ito. Narito ang panuto. Isulat ang tama kung ang pahayag ay tama at isulat naman ang salitang mali kung ang pahayag ay mali. Handa na ba kayo mga kapantas? Narito ang inyong gawain. Para sa unang bilang, ang salitang balagtasan ay mula sa pangalan ni Francisco Balagtas Baltasar. Para sa ikalawang bilang, si Jose Corazon de Jesus ay kilala bilang Joseng Batute. Para sa ikatlong bilang, nagsimula ang balagtasan sa bansa noong 7 ng Abril 1924. Para sa ika-4 na bilang, si Francisco Balagtas ang kauna-unahang hari ng balagtasan. At para sa huling bilang naman, ang balagtasan ay uri ng pagtatalo ng dalawang magkaibang panig ukol sa isang paksa. Ngayon mga kapantas, iwasto natin ang inyong gawain. Para sa unang bilang, ang salitang balagtasan ay mula sa pangalan ni Francisco Balagtas Baltasar. Ano ang inyong sagot? Ang tamang sagot ay tama! Magaling! Para naman sa ikalawang katanungan, si Jose Corazon de Jesus ay kilala bilang Joseng Batute. Ano ang sagot mga kapantas? Ang sagot ay tama! Mahusay! Para naman sa ikatlong bilang, nagsimula ang balagtasan sa bansa noong 7 ng Abril 1924. Ano ang tamang sagot mga kapantas? Ang tamang sagot ay mali. Bakit? Dahil nagsimula ang balagtasan sa ating bansa noong 6 ng Abril 1924. At para naman sa ika-4 na bilang, si Francisco Balagtas ang kauna-unahang hari ng balagtasan. Ano ang tamang sagot mga kapantas? Ang tamang sagot ay mali. Magaling. Dahil ang kauna-unahang hari ng balagtasan ay si Jose Corazon de Jesus. At para sa huling bilang naman, ang balagtasan ay uri ng pagtatalo ng dalawang magkaibang panig ukol sa isang paksa. Ano ang sagot mga kapantas? Ang tamang sagot ay tama! Magaling! Binabati ko kayo mga kapantas. Talagang naunawaan na ninyo ang nakaraang paksang tinalakay. Ngayon, dumako tayo sa ating paksa ngayong hapon. Mula ito sa Most Essential Learning Competencies na naibibigay ang opinyon at katwiran tungkol sa paksa ng balagtasan. Ngayong hapong ito, tatalakayin natin ang elemento ng balagtasan. Ano-ano nga ba ang elemento ng balagtasan? Halina't alamin natin ang mga ito. Ang unang elemento ng balagtasan ay ang tauhan. Ano nga ba ang tawag sa mga tauhan sa balagtasan? Mayroong 3 tauhan sa balagtasan. Ito ang lakandiwa,
mambabalagtas at manunood. Ang lakandiwa ang makatang namamagitan sa dalawang panig na nagtatagisan ng mga katwiran sa matulain at masining na pamamaraan. Para naman sa ikalawang tauhan, ito ang mambabalagtas o ang mga makata. Ang tawag sa panig na nagtatalo sa balagtasan kung saan ang isa ay sang-ayon at ang isa naman ay sa panig ng di sang-ayon sa paksang pagtatalunan. Para sa ikatlong tauhan ng balagtasan, ito ang manunood. Sila ang mga tagapakinig na minsan ring nagbibigay ng hatol sa mga narinig na paglalakad ng mga katwiran ng magkaibang panig. Dumako tayo sa ikalawang elemento. Ito ay ang pinagkaugalian. Gaya ng ibang tula, taglay rin ng balagtasan ang mga katangian ng tulang Pilipino. Ito ang tugma, sukat, at indayog. Isa-isahin natin ang mga katangiang ito ng balagtasan. Una ay ang tugma. Ang tugma ang tawag sa pag-iisang tunog ng mga huling pantig sa huling salita ng taludtod ng balagtasan. Para sa ikalawang katangian ng balagtasan, ito ang sukat. Ang sukat naman ang tawag sa bilang ng pantig sa bawat taludtod. At ang huli ay ang indayog. Ito ang sining ng pagbigkas na siyang nagbibigay kariktan sa balagtasan na siyang umaakit sa mga tagapakinig. Dumako naman tayo mga kapantas sa ikatlong elemento ng balagtasan. Ito ang paksang pagtatalunan. Ito ang pinakatema o isyong pagtatalunan ng mga mambabalagtas. Narito ang ilan sa mga halimbawa ng mga nagiging paksa o isyong pinagtatalunan sa balagtasan. Una, ito ay mga paksang patungkol sa ating politika. Ikalawa, maaring mga paksa o issue na patungkol naman sa pag-ibig. At ang pangatlo, ang mga paksa o isyong patungkol sa ating kalikasan. At pang-apat, ang paksang patungkol sa ating lipunan. At ang panghuli ay ang kagandahang asal. Para sa huling elemento ng balagtasan, ito ang mensahe o mahalagang kaisipan. Ito ang tawag sa ideya at damdaming nais iparating sa kabuuan ng anumang sasabihin ng teksto o akda tulad ng balagtasan. Binubuo ito ng simbolo na binibigyan ng kahulugan at isinasatitik para maunawaan ang mensahe. Inaasahan kong natuto kayo sa ating talakayan mga kapantas. Ngayon naman ay inyong mapapanood ang isang halimbawa ng balagtasan na isinagawa ng isang virtual na presentasyon ng mga piling mag-aaral ng ika-8 baitang ng Anao High School. Pakinggan at unawaing mabuti ang inyong mapapanood, sapagkat mamaya ay magbibigay kayo ng inyong sariling opinyon at katwiran batay sa paksang pagtatalunan ng mga mambabalagtas. Handa na ba kayong matunghayan ng isang balagtasan mga kapantas? Halina't panoorin at unawain ito. Muli, ang balagtasan ay sumasahim papawid. Kababayang minamahal, ilakas ang radyo at makinig. Dalawang magaling na makata, balagtas ay ihahatid. Magandang gabi po muna sa lahat, ang bati naming matamis. Kami po'y muling maghahandog sa inyo ng kasiyahan upang ang pagod ninyo sa trabaho ay maibsan. Ginaganap natin ito bawat unang Lunes ng buwan, ang tagisan ng katwiran na ko'y tawagi balagtasan. Si Elijah Kaangko po ito ang inatasang maging lakandiwa na siyang papagitna at tahatol sa dalawang maghihidwa. Para naman inspirado ang kabako ay mawala, maaari bang makahilig ng palakpakang masagana. Sa matunog niyong palakpak, ang sukli ko ay salamat.
Dalawang angkan ni Balagtas ang siya ngayong maghaharap. Ang tagisan ng talino ngayong gabi magaganap. Pakinggan nating mabuti ang maunawaan yung tiyak. Akin na pong ihahayag ang paksa ng Balagtasan na ang tema ay, sino nga ba ang mas sikat at higit na hahangaan? Ang may angking likas na talino o ang isang mayaman? Ating sasagutin ngayon ng malutas ang katanungan. Matapos na maihayag ang katanungang tutugunin, ang dalawang maghihidwaan ay atin nang palitawin. Si Jididia Kines ang siyang unang tatawagin. Sa matunog na palakpak kay ating suubin. Musmos naman tayong batay pangaral na ng magulang, ang talino'y kabahagi sa magandang pamumuhay. Ito'y isang katangiang tataglayin habang buhay, karunungan ay hagdan sa pag-abot ng tagumpay. Ang bansa ay umuunlad kung dito'y nanunungkulan, malawak ang nababatid, di kapos ang kaalaman. Ngunit kung ang namumuno'y masalapi, ngunit mangmang, magagapi ang pag-asa ng kanyang sinasakupan. Sa karamdamang mapanganib, lalapitan ba ay sino? Di ba dalubhasang doktor sa lunas ay sigurado? At sa mga paaralan, nagsisilbi mga guro. Dunong nila ang sandata ng tayo ay mapanuto. Sariwain naman natin sa gunita ang lumipas. Sa dayuhang mananakop, lumayo ang Pilipinas. Ito ay dahil sa utak ng isang henyo at pantas. Kay Gatpuno Jose Rizal na dunong ang itinumbas. Maliwanag ang sagot ko sa tanong na tinutugon. Ang marapat na hangaan ay yung mga marurunong. Kahit ikaw ay mayaman, kung ulo mo ay mapurol, kasikatan ay mailap, sa lapiman ay igugol. Ang panig po ni Jididia ay narinig ninyo. Higit na sisipot at hangaan ay itong matalino. Pakinggan naman po natin ang makatang si Rhea May Sakayana. Ihatid po natin siya ng palakpakang masigabo. Kalaban kong paraluman ay masyado pong seryoso. Baka labis pong magdamdam kapag dito ay natalo. Yamang paksa namin tungkol sa mayamat matalino. Hayaan niyo sa inyo po ako muna ay magkwento. Ang palubing matalino at mayamang di marunong. Isang araw ay nagtagpo sa labas ng Mandaluyong. Mayaman ay walang kaya sa diskurso at diskusyon. Pagsapit ng tanghalian, matalino ang siyang gutom. Sa biyahe ng Continental Airlines, nung contract worker at mayamang negosyante. Ang bitbit ng matalino'y diploma at pasaporte. Ang mayaman, pasalubong na pinakyaw sa duty-free. Matalino'y nag-a-abroad, tinitiis yaong hirap. Mayaman din nag-a-abroad, para naman magpasarap. Sino nga ba sa dalawa ang mas lamang at masikat? Kahit sa tulad kong mangmang, ang sagot po'y maliwanag. May oras pa, katalo ko, upang ikaw ay umatras. Balutin na ang dila mo habang di pa nagkakalat. Balagtas ay hindi laging labanan ng mauutak. Kung minsan di nagwawagi ang makatang may pambayad. O ang katwiran ng makatang taga-kasilid. Lalo daw sikat at dapat hangaan ay yung mga mayayaman. At para naman lalo natin ito'y maunawaan. Magpapatuloy po sila at atin namang palakpakan. Malabo po ang pananaw sa tunay na nagaganap. Di po ating katunggaling panalo ang sanghangan. Magagawa bang gutumin ang may utak ng lakas? O baka po nagbibiro dahil siya ang babagsak? Marunong ang paglilingkod sa negosyo ng mayaman upang lalo pang lumago sa panahon ng darating. Ano kayang mangyayari kung walang yaong may aral? Baka itong masalapi, hangtong sa basurakan. Katalo ko'y kay aga pong kasalanay kinumpisal. Inamin po ang may aral, lingkod lamang ang mayaman. Pag nagsara ang negosyong, ang mapera at may puhunan. Ang kawaway ang marunong, nakawaling swelduhan lang. Bilib ka sa matalino, binindin si Eva at Adan. Para iso'y nakamtan na, wala pa rin kasiyahan. Sa hangad na magmarunong, nilabag ang kautusan. Pati dunog ng may likha ay nais na mapantayan. Sandali, muna akong sa labanan ay papagitna. Kasagutan ng dalaway naging pabigla-bigla. Para bang mga tigtas sa kulong ay nagwawala sa pagnanais na makasipa at makatuka. Mahirap pong umunawa ang makatang mukhang pera. Ang sabi ko, ang may aral sa mayaman ang nagdadala. Kung sa mental humahantong ang may dunong na sumobra, sa walang alam pagkat nga may ospital nga ba kaya? Ako yata ay naligaw sa labanang napasukan. Akala ko paksa dito'y sinong sikat hahangaan. Kaya manay panlabas nga sapagkat ang kalooban, hindi payo ang hahakol, yan ang Diyos lang ang may alam.
Di katumbas ng halaga ang magandang kalooban, iyan naman sa labi mo'y palamuti lang sa katawan. Di sa panlabas na anyo nakikita ang katinuan, kundi sa gawa ng taong may inaangking kaalaman. Gamutan sa mapurol ang isipan. Dahil hindi pa po sira, pwede pa ring pagtiyagaan. Ang malungkot ay sila pang ignoranting kababayan, ang madaling nanliloko ng rekruttor na maalam. Akin na pong pipigilin ang talaktakan ng dalawa. Ako namang lakandiwa ang papasok sa Excel. Ang hiling ko lang sa dalawang makata ay magkamay na. At sa inyo, mga kababayan, palakpakan muli sila. Mahirap man ang humatol ay akin nang gagawin. Sa katwiran ng dalawa na mahirap arukin. At sapagkat ang dalawang ito'y kapwa magagaling. Marahil ay mahihirapan akong matuwid nila'y limiin. Ang paksa ay sino nga ba ang higit na hahangaan? Ang may angking talino ba? O ang isang mayaman? Narito ang hatol ko sa dalawang naghihidwaan. As po ang naging laban, sila'y ating palakpakan. Ating napanood at nasaksihan ang isang halimbawa ng balagtasan. Ngayon, ating subukan kung mayroon kayong natutunan sa ating talakayan. Para sa inyong gawain na tatawagin nating opinyon ko to. Narito ang panuto. Magbigay ng sariling opinyon at katwiran tungkol sa paksa ng balagtasang napanood. Narito ang paksa ng balagtasan. Sino ang mas higit na hangaan? Ang taong matalino o ang taong mayaman? Tandaan sa gawaing ito ay walang maling sagot mga kapantas sapagkat ito ay sariling opinyon nyo lamang at katwiran. Alam kong nakinig kayo ng mabuti sa ating pinanood, kaya't inaasahan kong mayroon kayong maisasagot. Sa mga nanonood sa FB Live, maaari ninyong i-comment sa ating chat box ang inyong mga kasagutan. Samantalang sa mga nakikinig sa radyo, maaari ninyo itong isulat sa isang malinis na papel at ipasa na lamang ito sa inyong guro. Bibigyan ko lamang kayo ng 20 segundo para mag-isip ng inyong opinyon at katwiran mga kapantas. Handa na ba kayo mga kapantas? Ang inyong oras ay magsisimula na. Tapos na ang inyong oras sa pagsasagot mga kapantas. Inaasahan kong natapos ninyo ang ating gawain. Magbabasa ako ng ilan sa mga opinyon at katwiran ng ating mga kapantas na nagmula sa comment nila sa ibaba. Okay. Para kay Kenyel Cardona mula sa Anaw Tarlac, ang sagot niya, matalino, higit kahit gaano ka man kayaman, kung wala kang talino, mauubos lang ang iyong yaman dahil hindi ka mag-iisip. Sa pamamagitan ng talino, magagamit mo ito sa pinakamaayos na paraan. Magaling kapantas! Ang sagot naman ni Alex Alejo na mula sa Paniki Tarlac sa tanong na tinutugon, ang marapat na hangaan ang mga matatalino na sabi. Dahil ito ang tataglayin habang buhay at ito ang magsisilbing hagdanan patungo sa ating tagumpay dahil aanhin mo pa ang salapi o kayamanan kung ang talino ang siyang maghahatid sa iyo sa magandang buhay. Mahusay kapantas Alex, napakaganda ng iyong opinyon. Talagang nakinig ka ng mabuti sa ating mga kapantas. Para naman sa ating kapantas na si Aliyah May Aquino ng Anaw Tarlac, ito ang kanyang kasagutan. Sa aking palagay, mas kailangang hangaan ng mga taong may angking talino dahil ang mga taong ito ay ginagamit nila ang kanilang talino upang makamit ang kanilang tagumpay sa buhay. Tama ka dyan, kapantas. Para naman sa huling kasagutan na babasahin ko sa isang text message na mula kay Queen Almasan ng Mungkada Tarlac, mas pipiliin kong hangaan ng taong matatalino sa kadahilanan ang pagiging matalino ay maaring magdala sa iyo sa iyong tagumpay. Mahusay kapantas.
Para naman sa aking opinyon mga kapantas, dapat nahangaan ang taong matalino at mayaman. Isipin na lang natin na ang talino ay isang kayamanan ng isang taong matalino at kaya naman umaangat ang isang taong mayaman ay nagamit niya ng maayos ang talinong mayroon siya. Ang talino ang magsisilbing kasangkapan para maging mayaman at ang pagiging mayaman ay maaring patotoo na nagamit mo ng maayos ang iyong katalinuhan. Mahusay mga kapantas, natapos nyo ang inyong gawain. Binabati ko kayo. Palakpakan ninyo ang inyong mga sarili dahil sa iyong matagumpay na pagsagot sa ating gawain. Ngayon, ilabas ang inyong panulat at isang malinis na papel para sa ating maikling pagsusulit. Narito ang panuto. Isulat ang tamang sagot sa bawat bilang. Unang katanungan, ano ang tawag sa dalawang panig na nagtatalo sa balagtasan? Para sa ikalawang bilang, anong elemento ang tumutukoy sa mga tagapakinig at magsisilbing tagahatol sa mga naririnig sa paglalahad ng mga katwiran mula sa dalawang panig? Ikatlo, ito ang makatang namamagitan sa dalawang panig. At ikaapat, ano ang tawag sa bilang ng pantig sa bawat taludtod? At para sa ikalimang bilang, ito ay tumutukoy sa isyong pagtatalunan ng mambabalagtas. Ngayon, iwasto natin ang inyong mga sagot sa ating maikling pagsusulit. Maging tapat sa pagwawasto ng inyong sagutang papel. Ngayon, para sa unang bilang, ano ang tawag sa dalawang panig na pagtatalo sa balagtasan? Ang tamang sagot ay mambabalagtas. Para naman sa ikalawang katanungan, ano ang elementong tumutukoy sa mga tagapakinig at nagsisilbing tagahatol sa mga naririnig na paglalahad ng mga katwiran mula sa dalawang panig? Ang tamang sagot ay manonood. Magaling! Para sa ikatlo naman, ito ay makatang namamagitan sa dalawang panig. Ano ang tamang sagot? Lakandiwa. Mahusay. Para sa ikaapat na tanong, ano ang tawag sa bilang ng pantig sa bawat taludtod? Ang tamang sagot ay sukat. Mahusay. At para sa huling katanungan naman, ito ay tumutukoy sa isyong pagtatalunan ng mga mambabalagtas. At ang tamang sagot ay paksang pagtatalunan. Mahusay mga pantas. Alam kong mataas ang inyong nakuhang marka sa ating tinalakay dahil nakasisigurado akong nakinig kayo sa ating talakayan. Binabati ko kayo sa inyong lubusang pagkatuto, mga kapantas. Para sa inyong karagdagang gawain, manood ng isang halimbawa ng balagtasan at suriin ang elemento nito. I-send ang inyong mga kasagutan o activity sa inyong Google Classroom or sa inyong guro. Kung may tanong, mag-message sa ating Facebook page. Ilagay lamang ang code na #kapantas, tanong, pangalan, baitang, paaralan, at ito ay aking tutunugunan. Laging isa-isip at isa-puso na kahit may pandemya sa panahong ito, palakasin ang katawan at maging sabik sa pagtuklas ng karunungan. Laging tandaan, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa maganda nating kinabukasan. Inaasahan ko na kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw. Binibining April Rhea Gusto, ang inyong guro sa Pilipino, Baitang 8, mga kapantas, hanggang sa muli! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino, sumasahim papawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXC
PO 1044 Cagayan de Oro DXGS 765 General Santo DXOC 1494 Osami DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radio Filipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiofilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo. Radio Filipino. Radio Filipino. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid. Aral TarlakHenyo Sa RTV Tarlac, Channel 26, At sabayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahim papawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito, sa Puro Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province, nakasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Air Cable 100 at sabayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay! Mabuting tao. Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at sa pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikasyam na baitang Ginang Margie M. Pilingon, sumasahim papawid mula sa bayan ng Bamban, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa pampagkatuto sa Most Essential Learning Competency na napatutunayan na ang karapatan ay magkakaroon ng tunay na kabuluhan kung gagampanan ng tao ang kanyang tungkulin na kilalanin at unawain gamit ang kanyang katuwiran ang pagkakapantay-pantay ng dignidad ng lahat ng tao. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating aralin para sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen mga anak ang larawan ng self-learning module sa ikalawang markahan, Module 1, karapatan at tungkulin ng tao at ang learner's material na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao, baitang siyam.
Mangyaring buksan ito sa unang pahina 1 hanggang 8. At sa learner's material ay pahina 79 hanggang 89. Napag-aralan ninyo sa mga nakaraang baitang na may pantay na karapatan ang lahat ng tao. Natutuhan mo rin ang taglay niyang dignidad ang siyang batayan ng pagiging pantay niya sa kapwa. Ang dignidad na ito ay nag-uugat sa kanyang kakayahang mag-isip at makapamili ng mabuti at pagiging bukod tangi. Nasuri din natin noong nakaraang episode ang mga paglabag sa karapatang pantao na umiiral sa pamilya, paaralan, barangay, pamayanan, o lipunan o bansa. Ngayon naman ay dumako tayo sa tunay na kabuluhan ng karapatan. Kailan nga ba masasabing iginagalang mo ang karapatan ng tao? Sa paanong paraan ito maipapakita? Kumpara sa iba pang nilikha, ang tao lamang ang mayroong higit na halaga kaysa sa ibang bunga ng pagkakalikha, sapagkat siya ay nilikha ayon sa larawan at wangis ng Diyos, at siyang paraan na rin ng pagpapahayag ng kanyang sarili sa tao. Ang halagang ito o value ay tinatawag na dignidad na siyang pinakamatibay na dahilan kung bakit ang bawat tao ay may karapatan. Umuusbong ang karapatan mula sa dignidad sapagkat ang bawat karapatan ay pagpapakita ng pagkamahalaga ng tao. Nilalang ng Diyos ang tao na may kaakibat ng mga karapatan. Ang pagtataguyod nito ay nararapat upang mas mapaunlad pa ang ating kamalayan sa mundong ating ginagalawan. Kung ito ay ating nagawa, makikilala natin ang tunay na pagkatao at kung bakit tayo naririto sa mundo. Nararapat na tuparin ang mga pananagutan ng buong puso upang ang tunay na saysay ng mga karapatan ay maisabuhay ng may katapatan. Ang karapatan ay nagkakaroon ng kabuluhan kung gagampanan ng tao ang kanyang tungkulin sa kapwa. Sabi nga nila, bawat karapatan ating igalang, mga tungkulin ating tukdin. Mga anak, ano ang ibig sabihin nito? Ang bawat karapatang taglay ng isang tao ay marapat na igalang at protektahan upang maibigay ang nararapat sa tao. Kung ito ang iyong kasagutan, ikaw ay magaling. Ating iuugnay ang dignidad ng tao sa kanyang karapatan at tungkulin. Napatunayan ito ng isang babaeng nagdadalang tao. Ano ang mga angkop na kilos upang maipakita ang paggalang sa karapatan ng isang tao at maging makabuluhan ito? Karapatan ng isang babaeng nagdadalang tao na tulungan siya ng kanyang asawa sa kanyang pangangailangang pang-medikal tulad ng pagpapacheck up sa doktor upang masiguro
ang kaligtasan ng sanggol habang ito ay nasa kanyang sinapupunan hanggang sa ito ay kanyang maipanganak. Sa karapatang ito, tungkulin din niya ngayon na sundin ang anumang payo ng doktor at pangalagaan ang kanyang sarili dahil karapatan din ng sanggol na mabuhay dito sa mundo. Ang karapatan ay ang kampangyarihang moral na gawin, hawakan, pakinggan, at angkinin ng mga bagay na kailangan ng tao sa kanyang estado sa buhay. Moral ito dahil hindi maaaring puwersahin ng tao ang kanyang kapwa na ibigay sa kanya ng sapilitan o puwersahan ang mga bagay na kailangan niya sa buhay. Kaakibat sa karapatan ng isang tao ang obligasyon ng kanyang kapwa na igalang ito. Kapag nilabag ang karapatang ito, magkakaroon siya ng damdamin ng pagsisisi. Bilang kapangyarihang moral, ang karapatan ay pakikinabangan ng tao lamang dahil tao lamang ang makakagawa ng moral na kilos. At dahil sa karapatang ito, may obligasyon ang tao na akuin at tuparin ang kanyang mga tungkulin. Mga anak, ating pag-aralan at suriin ang pag-uusap ng dalawang magkaibigang sina Tengteng at Dodi. Ang sabi ni Dodi, "Paring Tengteng, maaari bang makautang? Ang bili lang ng pagkain ng mga anak ko." Ang sabi naman ni Tengteng, "Sige pare, pautangin kita. Pero maging responsable ka sa pagbabayad. Maghanap ka na rin ng trabaho para hindi ka na mangungutang." Ang sabi naman ni Dodi, "Pasensya ka na pare. Alam ko naman na hindi mo ako ipakukulong kung sakaling hindi ako makabayad ng utang sa'yo. Di ba?" Pagkaraan ng mga ilang araw, si Dodi ay pumunta sa bahay ng kanyang kaibigan na si Tengteng at ito ang kanyang sinabi. Ang sabi ni Dodi, "Paring Tengteng, ibabalik ko na ang perang inutang ko sa iyo." Ang sabi naman ni Tengteng, "Aba, pare, mabuti naman kung ganun. May trabaho ka na ba?" Ang sabi ni Dodi, "Oo pare, sa awa ng Diyos, ako'y sinuwerte sapagkat nakahanap agad ako ng trabaho. Maraming salamat pare sa kabutihan mo. Kung hindi dahil sa iyo, wala akong pambili ng pagkain ng mga anak ko. Salamat, paring Tengteng." Ang sabi naman ni Tengteng, "Salamat din pare dahil tinupad mo ang iyong tungkulin na ibalik ang perang hiniram mo." Mga anak, ano ang aral na natutunan ninyo sa usapin ng dalawang may kaibigang sina Tengteng at Dodi? Ang bawat karapatan ay may katumbas na tungkulin na dapat gampanan para sa ikabubuti ng sarili upang maging mapayapa ang pamayanan at upang maging kaagapay ng bansa sa pag-unlad. Kung ito ang inyong kasagutan mga anak, ay binabati ko kayo ng mahusay. Ang karapatan ay tumutukoy sa mga prinsipyo na nagsisilbing gabay sa mga pananaw ng tao na may kinalaman sa kung papaano niya itrato ang kanyang kapwa sa kanyang dignidad bilang tao. Ito ay
itinuturing na kapangyarihang moral sapagkat ang paggamit ng mga karapatan ay may kakayahang magdulot ng kaligayahan, kapayapaan, at pagkakaisa. Pinatunayan ito ng ating kagalang-galang na punong bayan ng Tarlac na si Mayor Christy Angeles sa mga Senior Citizens Payout. Ang Senior Citizens Payout ay pinahahalagahan ang kapakanan ng ating mga senior citizens dito sa ating lungsod bilang sila ay may mahalagang tungkulin sa pamayanan at lipunan. Ang ating mga nakatatanda ay kabilang sa tinatawag nating vulnerable sector. Kaya naman, sinisiguro ng city government sa pamumuno ni Mayor Christy Angeles na naiaabot sa kanila ang nararapat na serbisyo at benepisyo. Gayon din ang pagsisiguro ng kanilang lubos na kaligtasan sa lahat ng oras. Ang pagkilala sa mga patas at hindi maaalis na karapatan ng bawat tao sa buong mundo na pinakikilos ng may kalayaan, katarungan, at kapayapaan ay nangangailangan ng patas na pagbibigay halaga sa karapatan at tungkulin upang makabuo ng batayang moral kung saan lahat ng lalaki at babae ay mamumuhay ng mapayapa at makakamit ang kanilang kaganapan bilang tao. Ito ang dahilan kung bakit binuo rin ng United Nations ang pangkalahatang pagpapahayag ng tungkulin ng tao o Universal Declaration of Human Rights noong 1997. Halimbawa, ang mga kababaihan noong unang panahon ay walang lugar sa politika. Ngunit, hindi naglaon ay nabigyan na ang mga kababaihan ng karapatan upang mamuno sa lipunan. Ngunit, inaasahan din sa kanya ang maayos na pamamalakad at paglilingkod. Isang patunay nito ay ang paglilingkod ng ating butihing punong bayan ng Tarlac, walang iba kundi si Mayor Christy Angeles na isang babae. Patunay lamang na sa panahon ngayon, hindi lang lalaki ang maaaring mamuno sa ating lipunan. Bilang isang babaeng pinuno ng bayan ng Tarlac, kanyang ginampanan ang kanyang mga tungkulin sa kanyang pinamumunuan. Tiniyak nito na maisasagawa niya ang kanyang mga tungkulin ng maayos tulad ng pagtulong sa kanyang kapwa at mapaunlad ang ating bayan. Sa paggawa ng mabuti sa kapwa, maaaring magbigay ng kaligayahan at kaganapan kung sino ka at ano ka bilang tao. Mahalagang tandaan, mga anak, ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, ang karapatan ay nagkakaroon ng kabuluhan kung gagampanan ng tao ang kanyang tungkulin sa kapwa. Pangalawa, nararapat natuparin ang mga pananagutan ng buong puso. At ang ating pangatlo na dapat tandaan ay kaakibat sa karapatan ng isang tao ang
obligasyon ng kanyang kapwa na igalang ito. At ang pang-apat, kapag nilalabag ang karapatang ito, magkakaroon siya ng damdamin ng pagsisisi. At ang panghuli na dapat ninyong tandaan ay sa pagtamasa ng karapatan, ang tao ay nabubuhay na masaya, malaya, at walang diskriminasyon. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, dahil ito ay hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. At sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Kaya sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. At ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Okay, handa na ba kayo para sa ating panuto? Piliin ang letra o titik ng tamang sagot at isulat sa sagutang papel. Okay, so para sa unang bilang, kung ang karapatan ay kapangyarihang moral, ang tungkulin naman ay A. Obligasyong moral, B. Likas na batas moral, C. Karapatang moral, at D. Moralidad. Ulitin ko ha. Kung ang karapatan ay kapangyarihang moral, ang tungkulin naman ay A. Obligasyong moral, B. Likas na batas moral, C. Karapatang moral, at D. Moralidad. Kung ang inyong sagot ay letrang A, kayo ay magaling, mga anak. Okay, para sa ating pangalawang bilang, pangalawang katanungan. Alin sa mga sumusunod ang tungkulin ng isang mag-aaral? Ulitin ko yung tanong. Alin sa mga sumusunod ang tungkulin ng isang mag-aaral? A. Pagsuot ng uniforme. B. Pagsuot ng identification card or ID. C. Pagpasok sa paaralan sa takdang oras. Or letter D. Lahat ng mga nabanggit. Ang ating tamang sagot ay letrang D. Yes. Nasa ikatlong katanungan na tayo. Sa papaanong paraan napapakinabangan ng tao ang karapatan? Ulitin ko yung question ha. Sa papaanong paraan napapakinabangan ng tao ang karapatan? A. Sa paggawa ng moral na kilos. B. Dahil tao lamang ang may isip. C. Dahil tao lamang ang nakagagawa ng moral na kilos. And letter D. Dahil tao lang ang marunong kumilos. Ano kaya ang tamang sagot, mga anak? Ang ating tamang sagot ay letrang C. Okay. At para sa ating ikaapat na bilang, kayong magkakaeskwela ay nasa paborito niyong kainan. May pumasok na binatilyo na may kapansanan sa paglalakad. Napansin mong
walang bakanting lamesa at upuan para sa binatilyo at tila uhaw at gutom na. Ano ang gagawin mo? A. Tatawagin ko siya para umupo ng sandali sa aming grupo habang naghihintay siya ng may mabakante. B. Tatawagin ko ang pansin ng isa sa mga service crew para maglaan ng lugar para sa mga taong may kapansanan. C. Makikipagkita at makikipagkwentuhan ako sa binatilyong may kapansanan habang hindi pa siya nakakahanap ng lugar sa kainan. And letter D, lahat ng mga nabanggit. Ang ating tamang sagot ay letrang D. And para sa ating huling katanungan sa ating maikling pagsusulit, para sa ikalimang bilang, ano ang totoo para sa karapatan, kasunduan, kabutihan, at kawang-gawa? Ito ay A. Bagay na pansarili lamang. B. Mahalagang bagay para sa lahat ng nilalang. C. Magdudulot ito ng pagkakapantay-pantay sa lahat ng tao. Or letter D, mahalagang katangian na nararapat na mayroon ang bawat tao. Ang tamang sagot ay letrang D. Yes, binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin ay tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong magatubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Siyam, Ginang Margie M. Pilingon, sumasahing papawid mula sa bayan ng Bamban, kasama ang manunulat ng script na si Ginang Alalin C. Antonio na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Back. This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Umaga mga mag-aaral at mga kapwa guro na nananatiling nakikipag-aral dito sa Project Shine Aral TarlakHenyo. Ako ang inyong Education Program Supervisor, Dr. Lamberto F. Gamurot. Hello! Good morning po sa lahat ng mga nanunood at nakikinig sa Aral TarlakHenyo. Ito po ang inyong Education Program Supervisor in charge of MAPE, Madam Dalen Roy. Stay safe! Yes!
kamusta na po kayong lahat? Ang amin pong pagbati at paghanga sa patuloy po ninyong pakikipagtulungan sa Department of Education. Hindi normal ang ating sitwasyon, pero dahil sama-sama tayo at tulong-tulong tayo, nagiging posible ang karunungan dito sa Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province. Ako po ang inyong Education Program Supervisor sa Edukasyon sa Pagpapakatao, Emmanuel Corpus Reganit. Tandaan, piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Dalawang bagay po ang aming ipinunta dito sa DCTC Station. Una po ay personal naming pasalamatan ang atin pong management ng DCTC sa patuloy na suporta at pagtangkilik sa ating proyekto ng Aral TarlakHenyo. Nais din nating pasalamatan ang patuloy na suporta ng ating Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo A. Poson kasama ng ilan pa sa mga leaders natin, kay Dr. Capili, kay Dr. Vega, kay Dr. Depano, kay Dr. Linsao. Ikalawa po ay mag-host po ang Tarlac Province ng 125th Martyrdom ni Dr. Jose Rizal sa December 28. Kaya kami po ay nagtungo rito upang i-arrange yung pakikipag-host ng DZTC sa atin pong national event na kung saan ang Tarlac Province ang hosts. Hanggang sa muli! Paalam! Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and stream live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good afternoon, Tarlakenyos! Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radyo Pilipino Tarlac, and now on Channel 100 of Converge Cable TV, live here at La Paz, Tarlac, via remote live broadcast. I am Teacher Joy Ashley Hamid, your teacher broadcaster for Science Grade 9. Join me this afternoon as I share my voice that teaches, touches, and transforms students' lives. It's a wonderful day. Come and join me as we discover the amazing world of science. But before we start, I want you to find a comfortable place to study away from noise and distraction. Then, check your headsets or speakers if they are functioning well, so you could hear our discussions clearly. And lastly, prepare your self-learning modules, your compendium of notes, your learning activity sheets, and your two-piece, pen and paper. If you need to take some time to refresh yourselves, please do so, because in a couple of minutes, we will discuss our new lesson for today. If you have any question regarding to our lesson, you can leave your question in the comment section of our Facebook Live.
Are you now excited to learn? Let us begin. Last week, you learned about quantum mechanical model of the atom and the energies and positions of the electron. Let us have a short review to refresh your learnings. We just need to choose the correct answer to the following questions. Write your answer on your paper or in the comment section of our Facebook Live. Okay? Let us start. Number 1. This principle states that no more than 2 electrons in an atom can occupy an orbital. A. Aufbau's principle. B. Pauli's exclusion principle. Or C. Hund's principle of maximum multiplicity. What do you think is the correct answer? Very good. The correct answer is letter B, Pauli's exclusion principle. Did you get the correct answer for number 1? Very good, learners. Let us have number 2. This principle states that electrons occupy orbitals in order of increasing energy. A. Aufbau's principle. B. Pauli's exclusion principle. Or C. Hund's principle of maximum multiplicity. What do you think is the correct answer? Let us see. The correct answer is letter A, Aufbau's principle. Did you get the correct answer? Great job, learners! Let us move to number 3. How many atomic orbitals are there in the p sublevel? A. 1. B. 2. C. 3. Or D. 4. What is your answer? The correct answer for number 3 is letter C. Excellent, grade 9 learners. Number 4. Which energy level can accommodate a maximum 32 electrons? A. First energy level. B. Second energy level. C. Third energy level. Or D. Fourth energy level. What do you think is the correct answer? Let us see. The correct answer is letter D. Fourth energy level. Well done, learners. And for the last number, number 5. Which of the following is the set of magnetic quantum number of the p energy sublevel? A. 0. B. -1, 0, 1. C. -2, 1, 0, -1, 2. D. -3, -2, -1, 0, 1, 2, 3. What do you think is the correct answer? The correct answer for number 5 is letter B, -1, 0, 1. Did you get all the correct answer? Excellent, grade 9 learners. It seems that you are ready for our lesson. Fasten your seatbelt. Let us start. You have learned in your grade 8 lesson about the 3 types of elements: the metals, the nonmetals, and metalloids, and where they are placed in the periodic table. You were also acquainted with the atoms and their subatomic particles.
determining the number of electrons, protons, and neutrons present in a specific atom, and learned that when an atom loses and gains an electron, it becomes charged. And these charged atoms are called ions. Cations, positively charged atom, and anion, negatively charged atom. And this lesson will help you gain an understanding of the two general types of compounds, ionic compound and covalent molecular compounds. Chemical bonding is any of the interactions that account for the association of atoms into molecules, ions, crystals, and other stable species that make up the familiar substances of the everyday world. When atoms approach one another, their nuclei and electrons interact and tend to distribute themselves in space in such a way that the total energy is lower than it would be in any alternative arrangement. If the total energy of a group of atoms is lower than the sum of the energies of the component atoms, they then bond together, and the energy lowering is the bonding energy. Chemical bonds are the connections between atoms in a molecule. These bonds include both strong intramolecular interactions, such as covalent and ionic bonds. They are related to the weaker intermolecular forces, such as dipole-dipole interactions, the London dispersion forces, and hydrogen bonding. During the formation of chemical bonding, the materials participate in producing compounds. The firmness of the subsequent compound can be evaluated by the type of chemical bonds it comprises. The different types of chemical bonds formed vary in strength and properties. There are three main classifications of chemical bonds that are shaped by atoms or molecules to yield compounds. These are ionic bonds, covalent bonds, and metallic bond. Let us move to ionic bond. An ionic bond is formed when valence electrons are transferred from one atom to the other to complete the outer electron shell. Ionic bonding is a type of chemical bond in which valence electrons are lost from one atom and gained by another. This exchange results in a more stable, noble gas electronic configuration for both atoms involved, and the ionic bond is based on attractive electrostatic forces between two ions of opposite charge. For example, the sodium ions attract chloride ions and the chloride ions attract sodium ions. The result is a three-dimensional structure of alternate sodium and chlorine ions. This is a crystal of sodium chloride. The crystal is uncharged because the number of sodium ions is equal to the number of chloride ions. The forces of attraction between the ions held them in the structures. Ionic bond, also called electrovalent bond, type of linkage formed from the electrostatic attraction
between oppositely charged ions in a chemical compound, such as a bond forms when the valence electrons of one atom are transferred permanently to another atom. The atom that loses the electrons becomes a positively charged ion, while the one that gains them becomes a negatively charged ion. Ionic bonds involve a cation and an anion. The bond is formed when an atom, typically a metal, loses an electron or electrons and becomes a positive ion or cation. Another example is in an ionic bond is the formation of sodium fluoride from a sodium atom and a fluorine atom. In this reaction, the sodium atom loses its single valence electron to the fluorine atom, which has just enough space to accept it. The ions produced are oppositely charged and are attracted to one another due to the electrostatic forces. Let us have another example. Reaction between magnesium and chlorine. The magnesium atom has two electrons in its outermost shell. By losing two electrons from its M shell, its L shell becomes the outermost shell that has a stable octet. The nucleus of this magnesium atom still has 12 protons, but the number of electrons has decreased to 10. So, a net positive charge is developed on this magnesium atom, giving a magnesium cation. On the other hand, the chlorine atom has 7 electrons in its outermost shell. Therefore, it needs only 1 electron to complete its octet. It can gain this 1 electron from the electrons lost by magnesium atom to become magnesium ion. As 2 electrons are lost by magnesium atom, while 1 chlorine atom gain only 1 electron, 2 atoms of chlorine combine with 1 atom of magnesium to form a magnesium chloride. There are many examples of ionic compounds in everyday life. Ionic compounds consist of atoms joined together by anionic bonds. Many ionic compounds are binary compounds formed by a metal and a non-metal. However, sometimes ionic compounds form between polyatomic cations and anions that contain covalently bonded atoms. The most common and familiar ionic compound is table salt. But there are many other ionic compounds around you. Here are examples of ionic compounds in everyday life. We have sodium chloride or the table salt, sodium bicarbonate, baking soda, sodium hydroxide or the drain cleaner. We also have magnesium sulfate or Epsom salt and sodium hypochlorite or chlorine bleach. Okay, learners, now that you have learned about chemical bonding and the ionic bond, let us have an activity. We just need to analyze the statement if it is true or false. Is that clear? Great.
Let us start. Number 1. Ionic bonding is a type of chemical bond in which valence electrons are lost from one atom and gained by another. I repeat, ionic bonding is a type of chemical bond in which valence electrons are lost from one atom and gained by another. Is it true or false? What do you think, learners? Very good. The answer is true. Number 2. An ionic bond is based on attractive electrostatic forces between two ions of opposite charge. Again, an ionic bond is based on attractive electrostatic forces between two ions of opposite charge. What is your answer? Okay, the answer for number 2 is true. Good job, learners! Let us move to number 3. If the total energy of a group of atoms is higher than the sum of the energies of the component atoms, they bond together, and the energy lowering is the bonding energy. I repeat, if the total energy of a group of atoms is higher than the sum energies of the component atoms, they bond together, and the energy lowering is the bonding energy. What do you think, learners? Is it true or false? Okay, this statement is false. Did you get the correct answer in number 3? Excellent, learners. Number 4. Many ionic compounds are binary compounds formed by a metal and a non-metal. Again, many ionic compounds are binary compounds formed by a metal and a non-metal. Is the statement true or false? Very good, learners. It is true. Let us have the last number. Number 5. The atom that loses the electrons becomes a positively charged ion, while the one that gains becomes a negatively charged ion. I repeat, the atom that loses the electrons becomes a positively charged ion, while the one that gains becomes a negatively charged ion. What is your answer? True or false? The answer is true. Did you get all the correct answer? Excellent, learners. Let us now wrap up today's lesson. Chemical bonding is any of the interactions that account for the association of atoms into molecules, ions, crystals, and other stable species that make up the familiar substances of the everyday world. Chemical bonds are the connections between atoms in a molecule. These bonds include both strong intramolecular interactions, such as covalent and ionic bonds. An ionic bond is formed when valence electrons are transferred from one atom to the other
to complete the outer electron shell. Ionic bonding is a type of chemical bond in which valence electrons are lost from one atom and gained by another. This exchange results in a more stable, noble gas electronic configuration for both atoms involved. An ionic bond is based on attractive electrostatic forces between two ions of opposite charge. Okay, learners, I hope that you learned something substantial from today's lesson. But before we end today's lesson, kindly write your assignment. For your assignment, you just need to answer this question and elaborate your answer. How will you identify and describe ionic compound based on its chemical formula and chemical name? I repeat, how will you identify and describe ionic compound based on its chemical formula and chemical name? Time flies really fast. Just keep on tuning to our radio station, DZTC, Radyo Pilipino Tarlac, and keep watching on RTV Tarlac, Channel 26. In this time of pandemic, stay home, keep safe, and keep on learning. I hope you learn a lot today. I am Teacher Joy Ashley Hamid, your Science Grade 9 anchor teacher for today. I would like to share this quotation with you from Susan Gale. The end of one chapter is just the beginning of another. Read on. The best part is always yet to come. God bless everyone. Have a nice day. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTC 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause
of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over TCTC Radio Filipino Tarlac. And we are also live on Channel 100 of Converge Cable TV. I am Josephine D. Lacayanga, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 9, streaming live from Herona, Tarlac. I hope that everybody is doing well. We are on the second week of the second quarter, and the learnings that we take from each of every subject has already been overflowing. Let that enthusiasm to learn as I discuss to you today in this episode, Week 2 lesson for the second quarter, which is translating into variation of statement. Before we proceed, let us check your knowledge about the previous lesson by answering the following activity. Get your paper and pen to write your answer, or you may write it at the comments section. Let's begin. Number 1. Write D if the statement is a direct variation, I for inverse variation, J for joint variation, and C for combined variation. Number 1. The fare of a passenger increases as the distance of his destination increases. You are correct if your answer is D. Number 2. The amount of oil used by a ship traveling at a uniform speed varies jointly as the distance traveled and the square of the velocity. The correct answer is J. Number 3. More men at work, less time taken to finish the work. I is the correct answer. Number 4.
The force of attraction of a body varies directly as its mass and inversely as the square of the distance from the body. And for the last statement, the correct answer is letter C. Great! I'm sure that you all got it right. Refreshed from the previous lesson learned, today we will be discussing about translating into variation statement. And in this lesson, you will focus on translating into variation statement as relationship between quantities given the table of values, mathematical equation, or graph, and vice versa. Are you ready to listen now? Well, I really need you to be focused, especially to my listeners at DZTC, because I will be describing to you the different process I just have said. I hope you have your ball pen or pencil with your notebook so you could follow the lesson for today. We will do it step by step. Let us first work on the given table of values and translate each into statement of variation, and I hope you are ready now. I want you to create a table of values with 5 columns and 2 rows. Name the first row N and the second row P. Let all the values for N be 1, 2, 4, and 8. Did you follow? Each column at N is 1, 2, 4, and 8. While each column at P will be 5, 10, 20, and 40. So, you have at N 1, 2, 4, and 8, while at P is 5, 10, 20, 40. Wow, good job! Now, let us translate this into a statement of variation. As you can see from the table of values, that as the values of N increases, also the values of P increases, meaning that both are increasing. Therefore, it shows us a direct variation. We then conclude that the statement of variation is P varies directly as N, or P is directly proportional to N, and in symbol, P equals K times N. Well done! Good job! Let us try another example. Again, I want you to make a table with 5 rows and 2 columns, where X is on the first row, first column, and Y is on the second row, first column. Let us complete our table of values, where the values of X are 10, 20, 25, and 50. Let us continue and write the values of Y, 100, 50, 40, and 20. I repeat, values of Y, 100, 50, 40, and 20. Very good. What do you notice from the table of values? Good job! You saw from the table that as the values of X increases, the values of Y decreases. What kind of variation is this? You are right. This is an inverse variation. So, the statement of variation is Y varies inversely as X, or Y is inversely proportional to X, and in symbol, this time it is that Y is equal to K over X. Wow! Are you still with me? You are doing well. This time, let us think deeper. I want you to create a table of values where with 3 rows and 5 columns.
Let us write on each row on the first column x, z, y. Let the values on x be 1, 2, 3, 4, while the values of z are 5, 10, 15, 20. And the values of y are 20, 30, 60, and 75. Now, observe the values written at x, z, and y. From the table of values, as x increases, y and z increases also. Since there are already more than two variables involved which are related, we can say that it is a joint variation. And the statement of variation will then be y varies jointly as x and z, or y is jointly proportional to x and z. Or in symbol, it is y is equal to the product of k and xz. You did great. Let us have our last example. You again create 3 rows and 5 columns. Were you able to do it? I want you to draw 3 rows and 5 columns. Let the values of x be 6, 15, 18, 22, while the values of y be 4, 3, 2, 1. And let the values of z be 3, 10, 18, and 44. Were you able to follow? I repeat, let the values of x be 6, 15, 18, 22, while the values of y be 4, 3, 2, and 1. And let the values of z be 3, 10, 18, and 44. Wow! You will see here that the table of values shows that as x and z increases, the values of y decreases. This again involves more than two variables of different relationship. Therefore, it is a combined variation. And the statement of variation will be z varies directly as x and inversely as y. And in symbol, it is z equals the product of kx and y. Wow! I hope you enjoy the process of translating table of values into a statement of variation. Now, let us try to translate a mathematical equation into a statement of variation. Are you ready now? You are given the mathematical equation A is equal to the product of 4 and S. I repeat, A is equal to the product of 4 and S. What is the constant of variation on the mathematical equation? You are correct. The constant of variation of A is equal to the product of 4 and S will be the perimeter of a square varies directly as the measure of one side, or perimeter of a square is directly proportional to the measure of one side. You did great. Let us try another example. What if you are given a mathematical equation of y is equal to the quotient of 3 and x, or y is equal to 3 over x? We need to look at the constant of variation. And you are correct. The constant of variation, or k, is 3. Therefore, the statement of variation will then be y inversely as x, or
y inversely proportional to x. You are perfectly doing well. Good job. Let us have another example. What if you are given the mathematical equation of a is equal to 1/2 of base times height? What is the constant of variation? True, it is 1/2. What then is the statement of variation? And you are correct if the statement of variation is that the area of a triangle varies jointly as the base and height, or the area of a triangle is jointly proportional to the base and the height. Good job! Let us work on my last example. Z equals the product of 4 and t squared over u. I repeat, z equals 4 times t squared all over u. What is the constant of variation? True, it is 4. What then is the statement of variation? Correct. It is z varies directly as the square of t and inversely as u. Wow, good job! I really do hope you were able to follow. How time flies! We are on the third and last illustration. When you are given the graph and translate a statement of variation. This time, I want you to make your Cartesian plane so we could work fast. And are you ready? Okay. Always remember that when you draw your number line on your Cartesian plane, that the points are equidistant. So, on your x-axis, name it as number of chocolates sold, and from 0, mark 1, 2, 3, 4, 5, and 6. While at y-axis, name it as cost, and from 0, mark 5, 10, 15, 25, 30, and 35. Were you able to follow? On your x-axis, name it as the number of chocolates sold, and from 0, mark 1, 2, 3, 4, 5, and 6. While the y-axis, name it as cost, and from 0, mark 5, 10, 15, 20, 25, 30, and 35. Now, we are ready to plot the coordinates. You may use colored pencil or pens to plot 1, 5, 2, 10, 3, 15, 4, 20. I repeat, plot 1, 5, 2, 10, 3, 15, 4, 20. Now, you may connect the points and you should create a line graph. What do you observe? Very good. The graph shows us that as the number of chocolates increases, the cost increases. Therefore, we may say that this is an example of a direct variation, whose statement of variation is the cost of chocolates varies directly as the number of chocolates sold, or the cost of chocolates is directly proportional to the number of chocolates sold. That was easy. Just be a good observer on the things that we need to do. Let us try another example. This time, on your Cartesian plane, let the values of x be the number of workers. I want you to number the values of x from 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8. Now, let the values of y be the number of days
and write from 0, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. I hope you've perfectly made your Cartesian plane. Now, we are ready to plot the facts on the graph. Draw a curve like graph from 3, 135, 4, 9, 6, 6. I repeat, 135, 4, 9, 6, 6. What do you observe now? You will see that from the graph, you will notice that as the number of workers increases, the number of days decreases. Therefore, we can say that this is an inverse variation. And the statement of variation is that the number of days varies inversely as the number of workers, or the number of days is inversely proportional to the number of workers. I hope you were able to follow. Let us try to work on some activities to check on what you have learned for today. I want you to construct a table of values with 2 rows and 5 columns, where X and Y with 5 columns and 2 rows, and let X be 30, 40, 50, and 60. Let Y be 6, 9, 12, and 16. Again, X is 30, 40, 650, 60. And Y is 6, 9, 12, and 16. What do you notice to the values of X and Y? Very good. As X increases, Y also increases. Can you write now the statement of variation? You got it right. X varies directly as Y, or Y is directly proportional to X. Next, we have a mathematical equation. V equals the product of 5 base and its height. What is the constant of variation? You got it right. 5 is the constant of variation. Can you now write the statement of variation? Very good. The statement of variation is the volume of a pyramid varies directly as the area of base and height. This time, let's have the given graph. Let your x-axis be the time in hours traveled. Start at 0, 1, 2, 3, 4, 5, and 6. And your y-axis be the speed in kilometer per hour. Starts at 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Did you follow? X starts at 0, 1, 2, 3, 4, 5, and 6. And your Y starts at 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60, and 70. Then, plot the points: 160, 250, 340, and 430. Does the change in time affect the speed in kilometer per hour? Yes. As the number of time increases, the speed in kilometer per hour decreases. Will you now write the statement of variation? Very good. The statement of variation is the speed in kilometer per hour varies inversely as the time traveled in hours. Good job, grade 9 learners! So we were able to translate into table of values, mathematical equation, and graph into a variation of statement. I'm about to end, but before that, I'm giving you this activity.
Write the statement of variation given the following relationship. Number 1, from the graph, x-axis as the number of workers and y-axis as the number of days. And let x start at 2, 4, 6, 8, and y be 10, 20, 25, 30, 35, 40. Plot the points 135, 215, 310, and 310. For number 2, from the mathematical equation, W is equal to the product of 3a squared c over b. And number 3, from the table of values, where n and c is in the first row, first and second column, let n be 1, 2, 3, 4, and c is 15, 30, 45, 60. Write the statement of variation and submit it to your subject teacher, or take a screenshot, answer, and submit it to your math teacher. If there are questions, feel free to ask on the comment section or to your subject teacher. And before we part ways, I want you to share this quotation with you to ponder. And I quote from DW, "Life varies. The result you achieve will be in direct proportion to the effort you apply." I repeat, life varies. The result you achieve will be in direct proportion to the effort you apply. Well, that's all for now. I hope you learned and enjoy our lesson for today. Tune in again on Wednesday as I will continue to guide you in learning and exploring the beauty of mathematics, grade 9, here on RTV Tarlac Channel 26 and on Channel 100 of Converge Cable TV, Aral TarlakHenyo. Again, this is Josephine B. Lacayanga, your teacher broadcaster for today. Until next time, stay safe and God bless you. Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga. Saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story.
back. This is Orzi, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sabayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel na RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Suma sa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac at napapanood sa Converge Channel 100. Ako si Mamuela, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino ika-9 na baitang. At ako rin ay inyong napanunood at naririnig mula sa Herona Tarlac sa pamamagitan ng remote live broadcast. Kumusta? Sa panibagong araw na ito, tandaan ang 3 S. Saglit, subalit, sulit. Saglit lamang ang 25 minutong talakayan, subalit sulit naman ang iyong matututuhan na may 3 T. Tumpak, tiyak, at tatata. Isang masayang pagkatuto at makabuluhang talakayan na naman ang ating pagsasaluhan. Samahan mo ako, kapantas, sa paglalakbay at pagtuklas sa mayamang panitikan ng Asya. Umpisahan natin ang araw na ito sa pamamagitan ng pag-isa-isa sa mga Most Essential Learning Competencies ng ating aralin ngayong araw. Una, nahihinuha ang damdamin ng mga tauhan batay sa dialogong napakinggan. At ikalawa, nabibigyang puna ang kabisaan ng paggamit ng hayop bilang mga tauhan na parang taong nagsasalita at kumikilos. Noong nakaraang linggo, tinalakay natin ang ponemang suprasegmental. Natatandaan niyo pa ba kung ano ito? Itala na ninyo sa comment section ng ating Facebook Live ang inyong kasagutan. Mahusay, kapantas! Ang suprasegmental ay tinatawag nating nakatuon sa diin o stress, tono o intonasyon o pitch, at hinto o antala o juncture sa Ingles. Ang kahalagahan ng paggamit ng ponemang suprasegmental sa pagkipagtalastasan ay may malaking papel na ginagampanan. Ito ay upang maisakatuparan ang pagpapahayag ng may linaw at wastong damdamin. Ito ay isang makabuluhang tunog. Madaling matukoy ng nakikinig ang mensahe o salubin na nais ipabatid ng tagapagsalita. Bago tayo magpatuloy sa ating talakayan ngayong araw, ibahagi ninyong muli sa ating comment section ang mga magiging kasagutan ninyo sa ating unang pagsasanay. Maglahad ng 5 laging ipinapayo sa inyo ng iyong magulang tungkol sa buhay. Muli, magbahagi ng 5 laging ipinapayo sa iyo ng iyong mga magulang tungkol sa buhay.
bilang karagdagan sa unang pagsasanay, ilahad mong muli ang iyong kasagutan sa mga sumusunod na tanong. Una, ano-ano naman ang dahilan kung bakit ito ay laging ipinapayo nila sa iyo? At ikalawa naman, kapag sinuway mo ang mga ito, ano-ano kaya ang pwedeng mangyari sa iyo? Maaari mong itala ang iyong kasagutan at opinyon sa ating Facebook Live. Mahusay ang iyong ginawang pakikibahagi sa ating unang pagsasanay mga kapantas. Ngayong araw, ating muling papasukin ang mundo ng panitikan. May ideya ka na ba kung ano ang ating aralin? Kaya naman, sa puntong ito, ating pag-aralan ang kaligirang pangkasaysayan ng pabula. Ang pabula ay nagmula sa salitang Griegong musos na ang ibig sabihin ay myth o mito. Nagsimula ito sa tradisyong pasalita at nagpasalin-salin sa iba't ibang henerasyon hanggang sa kolektahin ng mga pantas at sa huli ay binigyan ng ilang pagbabago ng mga tagapagkwento ng naaayon sa kultura o kapaligirang kanilang ginagalawan. Sa pagdaan ng panahon, ay isinilang ni Aesop na gumamit ng mga hayop na nagsasalitang parang tao bilang mga pangunahing tauhan. Si Aesop na isang Griego at namuhay noong panahong 560 hanggang 620 BC ay itinuturing na ama ng mga sinaunang pabula or ancient fables. Si Aesop na sinasabi ring isinilang sa Cuba ay lumaking isang alipin, subalit pinagkalooban ng kalayaan ng kanyang amo at hinayaang maglakbay at makilahok sa mga kilusang pambayan at makisalamuha sa mga tao. Sa panahong iyon, ang mga alipin ay walang karapatang lumabas at makisalamuha sa iba maliban na lamang kung may pahintulot ng kanilang amo. Dito lumabas at nakilala ang kanyang talento at galing sa pagsulat ng pagkwento. Tinatayang siya ay nakalikha ng mahigit sa 200 pabula sa kanyang buong buhay. Marami pang ibang manunulat ang sumunod na sumulat at nakilala rin dahil sa kanilang mga likha. Kabilang sa mga ito sina Babrius, isang manunulat ng koleksyon ng mga pabulang nasusulat sa wikang Griego. Si Phaedrus na kinikilalang kauna-unahang nagsalin sa Latin ng mga pabulang hango sa mga pabula ni Aesop. Gayon din sina Romulus, Socrates, Calacrus at Planides. Kabilang din sa mga pagpalaganap ng pabula sa kanilang kapanahunan sina Odon ng Cheriton, Marie de France, Jean Lafontaine, G.E. Lessing, at Ambrose Bierce. Ang mga pabula ay lumalaganap na rin sa iba't ibang bansa, kabilang ang ating bansa. Naging laganap ito maging nang bago pa dumating ang mga mananakop. Nagamit din ng ating mga ninuno ang mga kwento at aral na taglay ng mga pabula sa pagtuturo ng kagandahang asal at mabuting pamumuhay sa mga tao, lalong-lalo na sa kabataan. Sa mga tauhang hayop ng mga pabula, masasalamin ang mga katangiang taglay ng mga tao tulad ng pagiging malupit, makasarili, mayabang, puso, madaya, at iba pa. Itinuturo rin ng mga pabula ang tama, mabuti, makatarungan, at makataong pag-uugali at pakikitungo sa kapwa. Ang mga pabula ay lumalaganap dahil sa magandang asal sa buhay na ibinibigay nito. Ang paksang tatalakayin natin ay nagmula sa isa sa mga sikat na bansa at nagtitiyak kong marami ang nagnanais na makarating dito. Ito ay ang Korea.
Pamilyar ba kayo sa mga umiiral na panuntunan at kultura tungkol sa bansang aking nabanggit? Ang bansang Korea ay isa sa mga bansang matatagpuan sa Silangang Asya. Ito ay dating tinawag na Chosen nang ibig sabihin ay lupain ng mapayapang umaga. Sa kasalukuyan ay nahahati sa dalawa ang bansang ito, ang Hilagang Korea o North Korea at Timog Korea o South Korea, na kung saan magkaibang ideolohiya at sistema ng pamahalaan ang umiiral sa dalawang bansa. Gayunpaman, nasasabi o masasabing ang kanilang kultura at paniniwala ay hindi nagkakalayo. Ang mga bansang ito ay kapwa nagpapahalaga sa pamilya, kung saan ang kapakanan ng bawat kasapi ng mag-anak ang pinakamahalaga higit sa ano pa mang mga bagay. Handa ka na ba sa pagtalakay sa panibagong akda? Tayo na't simulan na natin. Sa akdang tatalakayin ay masasaksihan ng maginang palakang puno at kung paano sa abot ng makakaya ng ina ay inuunawa at itinutuwid ang kanyang anak. Masasalamin dito ang pagpapahalaga ng magulang sa anak. Kahit ilang beses sumuway, ay pinapatawad at inuunawa pa rin ng ina ang kanyang anak. Malalaman din sa pagtatapos ng pabula ang dahilan kung bakit sa bansang Korea ang mga batang hindi sumusunod sa kanilang magulang ay tinatawag na chong kegui o palakang puno. Halina't alamin natin kung paano nangyari ang mga ito. Ang mag-inang palakang puno. Noong unang panahon, nakatira sa isang bayan sa Korea ang isang batang palakang puno at ang kanyang ina. Yumauna ang kanyang ama o yumauna ang ama ng palaka, kaya silang mag-ama na lamang ang magkasamang namumuhay. Mahal na mahal ng ina ang kanyang anak at nais niyang mapalaki ito ng tama. Mapagmahal naman ang anak na palaka, subalit may katigasan nga lang ang ulo, kaya't nahihirapan ang inang palaka na pasunurin siya. Kilalang-kilala na ng kanyang ina ang ugali ng anak. Alam niyang sa bawat iutos niya sa anak ay kabaliktaran nito ang kanyang gagawin. Halimbawa, kapag inutusan niya itong magpunta sa kanluran, ay sa timog ito pupunta. Kapag pinapapasok niya ito, lalabas naman ito. At kapag pinagsasabihan, ay magbibingi-bingihan. Hindi lingid sa anak na palaka na hindi nagugustuhan ng kanyang ina ang ganitong sistema. Isang araw na mainit ang panahon, hinayaang maglaro ng ina ang kanyang anak. Anak, mainit ang panahon. Maaari kang makipaglaro sa iba pang mga palaka sa batis, ang wika ng ina. Ngunit katulad ng dati, ang kabaliktaran ng sinabi ng ina ang kanyang ginawa. Pupunta ang anak na palaka sa bundok at doon naglaro ng mag-isa. Nang sumunod na araw, nagbili ng ina sa anak na palaka, "Huwag kang lalayo ngayon. Narinig ko sa usapan sa kanto na may parating na ahas." Ngunit muli, lumabas ang anak na palaka at nagyakag ng mga kaibigan. "Gusto niyo bang mamasyal at magsaya? Tayo na at manghuli ng ahas. Ang balita ko ay parating na ang ahas sa ating lugar." Ang tila ng ahamon pang sinabi ng palaka. Nagpatuloy ang ganitong ugali ng anak na palaka. Ito ay labis na nagpapahirap sa kalooban ng ina, dahil alam niyang hindi makabubuti sa kanyang anak ang ganitong ugali. Subalit dahil hindi nakikinig ang kanyang anak, ay wala na siyang magawa kundi malungkot at lumuha na lang ng tahimik dahil sa asal niyang ito. Dahil sa katandaan at dahil na rin sa hirap ng kaloobang
Nararanasan niya sa kanyang anak, hindi naglaon ay nagkasakit ang ina. Sa kanyang pagkakasakit ay umasa ang inang magbabago ang kanyang anak. Subalit nagpatuloy pa rin ito sa masamang ugali na lalong nagpahirap sa kaawa-awang ina. Isang araw, habang nahihirapang huminga ang ina, ay naghabilin ito sa anak. Anak, huwag mo sanang putulin ang puno, pulutin ang puno sa harapan ng ating bahay dahil iyan ang magiging proteksyon natin. Hindi umimik ang anak. Ngunit kinabukasan, nakita ng ina na wala na ang puno sa harapan. Nagtanong ang ina, "Nasaan ang puno sa ating harapan? Ano ang ginawa mo sa puno?" Hindi sinagot ng anak ang lumuluhang ina. Nagpatuloy sa paglubha ang karamdaman ng ina, subalit hindi pa rin natinag o natitinag ang anak sa pagsuway sa kanyang magulang. Nang makahanap ng tiyempo, ay kinausap ng ina ang kanyang anak. "Anak, sandali na lamang ang itatagal ng buhay ko. Ang nais ko sana, kapag ako ay pumanaw na, ay ilibing mo ang aking labi sa gilid ng batis. Huwag mo akong ililibing sa burol." "Inay, huwag po kayong magsalita ng ganyan. Gagaling po kayo," ang sagot ng anak na palaka habang nanginginig ang luha. Ang totoo ay nais ng inang ilibing siya sa burol, ngunit dahil alam niya ang ugali ng kanyang anak na sinusuway ang kanyang bawat inuutos at ginagawa ang kabaligtaran nito. Naisip niyang ang kabaligtaran ng kanyang hiling ang ihabilin nito. Dumating nga ang araw na kinatatakutan. Bago malagot ang kanyang huling hininga, ay inulit ng ina ang kanyang hiling sa kanyang anak. "Sa gilid ng batis mo ako ilibing, anak." "Inay, huwag mo akong iwan," ang palahaw ng anak na palaka. Ngunit tuluyan ng nalagutan ng hininga ang kanyang ina. Labis ang pighati ng anak. Ngayon lamang siya nakaramdam ng ganitong paghihinagpis. Sinisisi rin niya ang kanyang sarili sa pagkamatay ng ina. Dahil sa sama ng loob niya sa akin, ay nagkasakit si inay. At tuluyan nang namatay. Kahit kailan ay hindi ako nakinig sa mga utos niya. Ang wika ng palakang buong pusong nagsisisi. Ngayong wala na siya, alam kong nais niyang maging masunurin ako. Susundin ko ang kanyang hiling na ilibing siya sa gilid ng batis. Ang sabi nito sa sarili. At ganoon na nga ang nangyari. Sa kagustuhang makabawi sa katigasan ng kanyang ulo, ay sinunod ng anak ang huling habili ng ina. Inilibing niya ito sa gilid ng batis sa halip na sa burol. Kahit pa nagtataka siya kung bakit sa tabi ng batis gusto ng inang mailibing ang kanyang labi. Araw-araw ay dinadalaw ng anak ang puntod ng inang palaka. Hanggang sa isang araw ay bumuhos ang napakalakas na ulan. Walang humpay ang pag-ulan. Sa loob ng ilang araw kaya't umapaw ang tubig sa batis at naanad ang bangkay ng kanyang ina. Dahil dito'y labis na nalungkot at umiyak ang anak na palaka. Wala na si inay. Kung naging masunurin lang sana ako sa kanya, ay hindi sana mangyayari ang lahat ng ito. Ang buong pagsisisi niyang nasabi sa sarili. Simula noon, tuwing umuulan, ay hindi niya mapigilan ang pag-iyak habang naaalala ang kanyang ina. Naging isang paniniwala sa Korea na ang labis na kalungkutan at pag-iyak ng palaka sa pagkakaanod sa kanyang ina ang dahilan kung bakit nag-ingay ang mga palaka tuwing umuulan. Muli, sa Korea ay tinatawag na Chongkeguli o
o palakang puno ang isang tao kapag siya ay sumusuway o hindi sumusunod sa inuutos ng kanyang mga magulang. Kung kaya't ang anak na palaka ay tinawag siyang palakang puno dahil hindi siya sumusunod sa kanyang ina. Diyan nagtatapos ang pabulang pinamagatang ang mag-inang palakang puno. Bakit kaya ito ang naging pamagat ng pabula? Magaling kapantas, naging suwail na anak ang palaka sa kanyang ina. Kung mapapansin ninyo sa ating aralin, walang sinunod at pinakinggan ng anak sa lahat ng mga sinasabi ng kanyang ina, maliban lamang noong nalagutan ng hininga ang inang palaka sa pabula. Kaya ito ang naging pamagat ng akda, alinsunod pa rito, ito ang kanilang paniniwala. Tunay ngang nasa huli ang pagsisisi na siyang ipinakikita sa akda nang mamatay ang inang palaka, labis ang pag-iyak at pagsisisi ng anak na sana ipinaramdam niya sa kanyang ina ang pagmamahal at pagsunod rito noong ito ay nabubuhay pa. Gayong huli na ang lahat, saka pa lamang ito na pagtanto ng anak na palaka. Upang higit na maunawaan ang aralin, narito ang isang gawain. Makinig mabuti sa aking babasahing panuto. Narito ang panuto, makinig mabuti, pakinggan ang mga sumusunod na dialogo at tukuyin ang damdaming nangingibabaw sa pahayag. Ano ang nararamdaman ng tauhan ng sabihin ito? Makinig mabuti upang maunawaan ang bawat pahayag o dialogo na aking babasahin. Huwag kalimutang itala ang inyong sagot. Maaari ring magbahagi ng inyong kasagutan sa ating Facebook Live. Narito ang unang dialogo. Anak, sandali na lamang ang itatagal ng buhay ko. Ang nais ko sana kapag ako ay pumanaw na, ay ilibing mo ang aking labi sa gilid ng batis. Huwag mo akong ililibing sa burol. Ano ang nadarama ng ina sa mga oras na iyon? Kung ikaw ay bibigyan ng pagkakataon, ano ang sasabihin mo sa inang palaka upang maibsan ang kanyang nararamdaman? Para naman sa ikalawang dialogo, Inay, huwag po kayong magsalita ng ganyan. Gagaling po kayo. Ano ang nadarama ng anak na palaka ng mga oras na iyon? Kung ikaw ang nasa katayuan ng anak, ano ang sasabihin mo sa iyong ina? Kung isa ka sa mga kaibigan ng anak na palaka, ano ang madarama mo para sa kanya, gayong alam mo na ang naging pagtrato niya sa ina dati? Ipaliwanag ang iyong sagot. At para naman sa ikatlo, dahil sa sama ng loob niya sa akin, ay nagkasakit si inay at tuluyan nang namatay. Kahit kailan ay hindi ako nakinig sa mga utos niya. Ano ang nadarama ng anak na palaka ng panahong iyon? Ano sa tingin mo ang ibinabalak niya matapos ilibing ang inang palaka? Kung bibigyan ka ng pagkakataon, ano ang sasabihin mo sa anak na palaka? Atin namang alamin ang mga kasagutan sa inyong isinagawang pagsasanay. Una, kalungkutan ang nadarama ng ina sa dialogong inilahad sa unang bilang. Ipinakita sa pabula na palaging salungat ang ginagawa ng anak, kung kaya't noong maghabilin na ang ina, ito ay nalungkot sapagkat alam niyang hindi pa rin siya susundin ng kanyang ina. Para sa ikalawang bilang naman, kalungkutan muli ang naging kasagutan dahil ang ina sa pabula ay namamaalam na sa kanyang anak. At para sa ikatlong bilang, pagsisisi at pagkamuhi sa sarili ang naging kasagutan sa huling bilang sapagkat ipinakita sa dialogo ang pagsisisi ng anak sa huling pagkakataon, ngunit huli na ang lahat dahil pumanaw na ang kanyang ina. Para naman sa inyong takdang aralin, ito naman ay ang pagbibigay puna sa kabisaan ng paggamit ng mga hayop bilang mga tauhan
tauhan na parang mga taong nagsasalita at kumikilos. Para sa unang bilang, sa iyong palagay, mabisa ba ang paggamit ng mga hayop bilang tauhan na parang mga taong nagsasalita o kumikilos? Lagyan ng check ang inyong sagot at ipaliwanag. Para sa ikalawang bilang, batay sa iyong naging karanasan sa pagbabasa sa akda, maaakit pa kaya nito ang mga mambabasang kasing edad mo? Lagyan ng check ang iyong sagot at ipaliwanag. Para sa ikatlo at huling bilang, sa paanong paraan kaya maaaring maganyak ang kabataang tulad mo upang kalugdan pa rin ang pagbabasa ng mga pabulang tulad nito? Muli, ipaliwanag ang iyong sagot. Bago tayo magtapos, ibahagi mo ang iyong opinyon na isa pang tanong na aking ilalahad. Tandaan mga kapantas, ang pagsunod sa magulang ay nagdudulot ng kaginhawaan sa buhay sapagkat walang magulang ang nagnanais na mapahamak ang kanyang anak. Ang lahat ng pangaral ng magulang ay para iyon sa ikabubuti ng iyong buhay. Laging sumunod at iparamdam ang pagmamahal sa magulang habang iyo pa silang kapili. Subalit upang hindi matulad sa anak sa pabulang tinalakay natin. Naway ang lahat ng aral na napulot ninyo ay maisagawa at maibahagi sa iba. Muli, ako si Mamuela, ang inyong guro sa Filipino ika-9 na baitang, na siya rin sumulat ng script na ito. At ipinagtibay naman ni Dr. Roland D. Galamay Daluguro mula sa Corazon C. Aquino High School. Laging tandaan mga kapantas, walang ligay sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing, we are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud, I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children,
especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Good afternoon. Welcome to Project Shine Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DCTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac. And we are also seen via Converge Channel 100 and RTV Channel 26 FB Live. This is Monica Blanca Mismanos of San Juan Elementary School, your host in this special segment, OSTS Hour, giving you this remote radio live broadcast all the way from Moncada. I would like to greet our Schools Division Superintendent, Dr. Ronaldo A. Pazan, our two ASDS, Ma'am Maria Celina Vega and Dr. Armando C. Capili. Gayon din po ang ating dalawang chiefs, Dr. Polino D. Tepano and Dr. Noel L. Linsao. Good afternoon po. This afternoon, we will be talking about a special project in our division, the project at DEPED Tarlac Province, We Care. So, wag na po nating patagalin. To enlighten us more about this project, we have with us ang ating iginagalang at napakasipag na hepe ng School Governance and Operations Division. Let's welcome Dr. Noel L. Linsao. Good afternoon po, sir, and you may greet po ang ating mga viewers and listeners this afternoon. Good afternoon, Ma'am Monica, and to all our listeners and viewers of this segment, to our Schools Division Superintendent, the Superintendency, our two ASDSS, and Sir Paul, lahat po ng mga supervisors, school heads, teachers, mga mag-aaral, and mga stakeholders, mga magulang. Lahat po na nakikinig. Isang magandang araw po sa ating lahat. Talagang napakaganda po ng hapon ngayon, lalo't kasama po namin kayo ngayon, sir. Thank you po sa ating warm greeting sa ating mga viewers. And thank you po, sir, dahil pinaunlakan niyo po kami sa interview na ito. Isa po itong karangalan po sa akin, sir. Thank you so much. Sir, ngayon po, any updates po, sir, from School Governance Operations Division? Yes, Monica, Ma'am Monica, at papasalamat din ako at tinanggap ko agad yung invitation ni Sir Roger na makapanayam nyo ngayon sa araw na ito kasi may mga pagbabago talaga nangyari sa SGOD because of the promotions, so may mga galaw ng mga tao. So ngayon, at present, ang ating School Management Monitoring and Evaluation Unit or SMME na dating pinamumunuan ni Sir Carlos Hipolito na naging District Supervisor na. So ngayon ay pinamumunuan na ito ni Ma'am Dr. Jean Therese Feliciano na dati nasa HRD. At ang kasama niya ngayon ay ang ating
dating nasa HRD din si Ma'am Liz Pacho. So ngayon may bago tayong mga kasamahan sa HRD unit. Ito yung pinangunahan, mag-start sila actually sa Wednesday. Pinangunahan ni Ma'am Ivy Lender Capulong na siya magiging SEPs ng HRD na magtutulungan sila ng bagong education program specialist 2. Si Ma'am Bernadette Moratillo naman kasama niya doon. Meron din tayong bagong PDO2 na kung saan ito yung in charge sa DRRM, si Sir Omar basta si Sir Omar, no? And then sa PDO1, no, meron din tayong bagong PDO1 kay si Angelica, no? Si Ma'am Angelica. So sila yung mga bago nating mga kasama ngayon dito sa SGOD. I see. So congratulations po sa ating mga new personnel, lalo po nga pinalalakas ang ating organisasyon, sir, no? Kaya napakaganda po. Definitely. Okay po, sir, dumako na po tayo sa project po, sir. To our teachers and the listeners this afternoon, can you give insights? What is Project at DEPED Tarlac Province We Care? Ano po ang tungkol dito? Paano po ito nabuo? Actually, bago yun, ako ay nagpapasalamat sa ngalan ng ating superintendency, panangunahan ng ating superintendent, Dr. Naldo Hiposon. Sa lahat po ng mga kasamahang education program supervisor, district supervisor, lahat ng school heads, mga teachers po, kasamahang guro. Maraming salamat po dahil sa suportang ibinigay nyo sa ating special na project, yung raffle ticket draw. At ito ay nagkaroon na draw na natin last Thursday at I think binigay na rin namin kung sino yung mga nanalo, may listahan na naman nanalo. So, project at DEPED Tarlac Province We Care. It's a project wherein ito yung isang proyekto na nagbibigay tulong sa ating mga teaching and non-teaching personnel, including their dependents. Okay? So in times of crisis, in times of hospitalization, in times of sickness, in times of accidents. And likewise, kasama din dito yung mga DepEd kung saan, siyempre, di natin maiwasan na may mga namamatay o may namamatayan. So depende kung ano yung level of dependency, doon natin binibigyan ng tulong. So nag-start ito actually last year. Nag-start ang project at DepEd Tarlac Province We Care dahil nakita natin na dumadami mga nangangailangan mga kasamahan natin, both teaching and non-teaching. So, pansamantala ay inumpisahan ng ating butihing Schools Division Superintendent na sige, umpisahan natin, tingnan natin kung paano, sabi niya, and then later on, tingnan natin kung paano natin maitutuloy ito. So, nagkaroon nga ng initial na amount at yun ang pinamudmod sa mga nangangailangan ng tulong. Siyempre, konti lang yung amount na yun. So, nangailangan talaga na ubos yun. So, nangailangan tayo na ma-replenish at magkaroon ng karagdagan. At ako'y nagpapasalamat dahil maganda yung naging resulta ng ating ng proyekto dahil nga sa members ng mga ating technical working group, no? Mayroong technical working group na kasama ko na umayos ng ating proyektong ito. So, yun, no? So, at this point, nag-i-start na tayo, pinafinalize lang ang report at tayo ay mag-i-start tayong magbigay ng tulong. Nagkaroon ng mga changes, no, dahil kailangan may forms na kailangan i-submit at saka siyempre yung bago makapagbigay dapat malaman natin yung proper auditing procedure ba para at least transparent tayong lahat. So maraming salamat mga kasamahan sa DepEd. Because of your support, really we can now give assistance and support to our needy teaching and non-teaching personnel.
Wow, sir. So talagang napakaganda po ng program ito. Napakalaking tulong po nito sa ating mga guro, especially this time of pandemic. And last time, sir, yung raffle talaga nag-aabang din ako. Nag-aabang po ako na matawag, pero ganun po talaga. Kaya ang Next ginawa time namin lang na po. online din yung raffle to, di ba? Mm. Para makita ng lahat na ganoon ka transparent ang lahat ng ginagawa natin. Yes, sir. At talagang nakaka-excite po talaga sa amin na nag-aabang po kami ng names. Pero syempre, sa susunod po ulit. Di ba, sir? Sana nga, sana. Okay po, sir. And next po, sir, nabanggit niyo po kanina na susuportahan din po natin ang ating mga employees and dependents po na sir. Ano po ba yung guidelines po sa ating financial assistance po, sir? Okay, thank you. Kasi actually, naipamudmud ko na rin itong guidelines na ito. Kaya lang kailangan sigurong matakil natin ngayon. Pag-usapan natin, ano ba ito, no? So, sabi nga niya, all employees, no? Lahat ng employees natin, be teaching and non-teaching personnel, permanent, casual, or temporary, pwede tayong mamigay ng tulong. At the same time, meron tayong tinatawag na dependents. So hindi lang ikaw na empleyado, pati yung mga dependents mo. So sino ba mga dependents natin? So ito yung nasa guidelines. So ang dependents natin, unang-una, spouse, yung asawa. Okay? So kailangan yon, spouse. Ang second is legitimate children up to 18 years old. No? Up to 18 kasi lalagyan natin ng edad. No? Up to 18 kasi yun ang dependent. Or children above 18 years old suffering from physical or mental handicap. So yung mga may mga problema na kahit na 20 years old o 30 years old pero talagang hindi niya kaya suportahan ng ano niya, pwede naman natin siyang masuportahan din. And then, a parent who is at least 60 years old and above, not employed. Okay? And unmarried, legitimate, legally adopted siblings who are below 18 years old of age and entirely dependent upon the employee for support. So yun, no. So sana maging klaro, no, na yung ito yung talagang dependent, kung ano yung definition of dependence. So yun gagawin natin. So dalawa ang nature of crisis natin. It's either medical or yung death, no? So bawat isang category, iba yung pwedeng maximum na maibigay sa ating mga teaching and non-teaching personnel, iba rin yung para sa dependent. So hindi sila parehas. Siyempre, mas malaki ang nabibigay natin sa mga teaching and non-teaching. Kaya nga napaka-crucial na nakatulong halos lahat ng mga kasamahan nating guro. That means na talagang desidido sila na tumulong. Siyempre, yung konting tulong na naambag nila, ay pag nagkaroon sila ng pangangailangan, maibabalik naman sa kanila. Hindi lang yung actual na tinulong nila, kundi mas malaki pa. So, ngayon, itong program na ito, hindi po pwedeng magbigay ng tulong doon sa mga self-inflicted injuries. Kunyari, na-aksidente siya dahil lasing. So, hindi naman, kasi kasalanan niya yon. So, hindi rin po pwedeng ganun. Or yung bang gumamit ng drugs, mga ganon, hindi natin siya susuportahan kasi alam naman natin na hindi ito tama. So yung susuportahan natin dahil tama siya. Suicide hindi rin pwede, ha. Hindi rin po pwede yung suicide kasi it's not natural. Dapat natural ang cause. At saka ang isang kasamahan natin, teaching and non-teaching, can only avail of 1 aid a year. Hindi po pwede na every time na lang, baka monthly may sakit ka, nag-ask ka ng ano, hindi. Kasi mauubusan naman tayo at siyempre may mga nakapila naman doon. So, yun lang naman ang konting sa mga guidelines na kailangan nating sundin. So, kailangan po nating maging responsible, no, sir, sa ating mga teachers, sa mga actions po nila. Dapat po tama ang ating ginagawa. And ang bibigyan po natin ng benefits ay yung mga natural causes lamang po. Di ba, sir? Lalo na itong yung mga nagkasakit ng COVID.
Yan, binibigyan Mhm. natin. Kasi talagang natural yan. Hindi naman natin masabi na sino bang gustong magkasakit ng COVID, di ba? Oo nga po, sir. Talagang napakalaking tulong po nito sa atin. Good news po ito dahil hindi lamang sa mga guro, pati na din sa ating mga pamilya. Our division really cares po sa ating mga kaguruan and sa ating families po, no, sir? So, napakaganda po ng project po na ito. And kanina, nabanggit na po ni sir ang ating mga beneficiaries po, di ba, sir? Ang ating mga dependents. So, check na lang po nila sa list kung medyo nalilito pa po sila. Kung ano, tama, sir. At saka actually, nagbigay na rin ako ng advisory sa mga kasama nating mga PSDS at sa mga school heads na lahat ng nag-submit noon ay kailangang mag-resubmit ng kanilang application following the format na binigay namin. Para kasi maging uniform lahat. At syempre, alam mo naman, pag pera yan, dapat sa auditing procedures natin, klaro lahat para in the sense of transparency. I see, sir. And sir, gusto ko lang pong malaman, what is the process po on how to avail the benefits? Alam ko marami pong mga teachers ang nagtatanong din po nito. May mga requirements po ba tayo or kanino po tayo lalapit? Okay, thank you for that, no. May forms na tayong ginawa, no. Yung form 1A. Yung form 1A is medical medical yan, medical assistance. Ang 1A is for teaching and non-teaching personnel. Ang 1B naman is dependent ni teacher and non-teaching personnel dependent yun. So, magkaibang forms siya, no? And then, meron tayong Form 2A, ito naman yung death aid, na kung saan ang 2A, kung mismong ikaw yung ating person lang namatay. Okay? Yung 2B naman, yun yung dependent natin ng namatay. So, sino bang signatory? Ang signatory doon, ang magre-request talaga dapat, yung ating faculty president. Kasi siya nakakaalam, no? At saka, pipirma din si principal or school head. And then, recommending approval ni district supervisor. So, meron tayong form na yan. Ngayon, kung let's say, nagkasakit at ito'y na-hospital, kailangan lang namin yung record ng hospital na siya ay nagkasakit talaga, na-confine siya. Kasi iba sa COVID, no? Kung na-hospital, meron yon. Kailangan kahit na Xerox copy lang yon. Pero kung home quarantine ka lang, na-quarantine, naka-specify doon, hindi na kailangan yung medical na galing sa ospital. Ang kailangan mo na lang is yung swab test result na yung tawag dito, reproduction copy lang, kahit na walang kahit hindi wag yung original. And then yun ang i-attach lang doon. So kailangan lang talaga na dumaan sa faculty president dahil siya nakakaalam, and then sa school head, and then recommending approval ni district supervisor. So yun yung magiging issue, yun yung magiging proseso, at isasubmit lang dito sa opisina. Tapos hingin lang naman namin sa mga schools yung final report nila. Hanggang ngayon, kailangan namin yung final report kung kunyari, si pangalan ni teacher, ilan yung na benta niya, na ticket. So, kailangan namin yon para mag-reconcile kami sa accounting side ng ating program. Kasi gusto namin dito sa division office na maging klaro lahat kasi pera din ng lahat ito. So, yun yung proseso natin. Pag okay na yon, na-verify na, and everything na-verify na, yun, mag-i-issue na ng disbursement voucher, then pera na yon, i-announce namin sa mga GC na the following ay pwede nang kunin ang kanilang mga assistants, and then kukunin dito sa office natin, yun, pipirmahan na yung voucher, bigyan namin yung cash.
Ay, ang ganda po, sir. Meron po ba tayo, sir, na time frame? Halimbawa, kung kailan po maifa-file yung ating, ito pong benefits po na ito. Halimbawa po, hindi po siya na-i-file agad. Meron po bang time kung hanggang kailan lang po? The program started in January 2021. Mhm. So ibig sabihin, lahat ng yung nangyari nitong since January 2021 hanggang ngayon, po pwede nyo i-file. Pwera yung mga nabigyan na, no? Pwera yung nabigyan. So, open naman tayo dyan. Pero yung sa 2020, hindi pa naman natin sakop yun dahil yung program natin actually began in January of 2021. So yung mga 2020, wag muna. Thank you po, sir. Talaga nga, una po, sa ating mga teachers po na nakikinig, pwede po nating lapitan ng ating mga faculty teachers, and then yung process po, sundan po natin para maayos po nating ma-submit sa division office at makuha po natin ang ating benefits. Thank you po, sir, sa information po na yon. Meron pa pala, no? Not necessarily siya yung pumunta dito. Pwede naman na ipunin sa district nila kasi meron naman tayo mga ADAS o ano. Sila yung magdadala na dito sa opisina. Parang hindi na sila ma-burden na pumunta pa dito. It does not really it's not necessary na sila pa yung mismo personal na pumunta rito. Pwedeng ipunin niya sa office ng district supervisor and then meron namang liaison naman yan na palagi nagpupunta sa division office once a week. So pwede na lang ipadala yun. Napaka-convenient po ng ating process, sir, at talagang ang dali lang pong sundan para hindi po marihirapan ng ating mga teachers. Thank you po, sir. And sir, dito po, ano po yung kahalagahan po ng proyektong ito sa ating division? Ano po yung nakikita niyo pong magiging impact po niya? Kahit pa paano, it would lessen the burden. Alam mo, stress, no? Lalo na kung wala ka ng, kung kulang talaga, maliit lang yung maibibigay ng division office with all the project. But it's not the amount that counts. It's the thought that counts, no? Yung at least na, to kahit pa paano, to aabot namin sa'yo, ito yung maliit na tulong, pero at maiparamdam naman ng opisina na kahit maliit yung naibibigay is naalala ka namin, naalala ka ng superintendency, naalala ka ng opisina na abutan kahit paano. At least makadagdag doon. Hindi namin kaya ibigay yung kunyari gumastos ng 1 million. Hindi mo namin kaya ibigay yung 1 million. So, kasi at saka meron tayong guidelines na sinusundan. So, yun. At least, I hope this project will, kahit na wala na kami dito, kahit ako kasi from now, starting from now, mga almost 4 years na lang akong before retirement. So sana yung mga susunod sa amin is ma-sustain, no? Matuloy ang project kasi hindi naman natin alam kung kung kailan kailangan ng tulong o kailan sino ang nangangailangan ng tulong. So at least kung may pondo dyan, naka-standby lang dyan anytime, pwede na makagamit. I hope nga, sir, talagang magpatuloy po ang project na ito sa ating division. Talagang napakaganda. We have different projects po sa division para sa ating mga teachers about teaching related matters po. And it is so refreshing and motivating po para sa aming lahat ang project po na katulad ng Project DEPED Tarlac Province We Care. Truly, DEPED Tarlac Province cares so much po sa atin. Thank you so much po, Sir Noel. And any message po sa ating mga teachers and viewers po? Sa mga kasamahang guro natin, hanggang maaari, lahat po ng pwede namin gawin para maibsan ang mga nararamdaman natin ngayon, lalo na itong pandemic na ito, sa pamamagitan ng Project at DEPED Tarlac Province We Care. Makakaasa kayo na palagi namin, andyan lang kami, and we are always there to lend a helping hand. And then, ano lang is, pagpatuloy natin yung ginagawa natin na pagbibigay ng quality basic education despite of the pandemic, teachers pa rin tayo.
At ang sinumpaang tungkulin natin ay magturo ng tama sa ating mga mag-aaral. Sa ating mga mag-aaral naman ngayon na nakikinig, sana seryosohin naman ninyo kahit na nasa pandemic tayo. Seryosohin ninyo yung RBI, seryosohin ninyo yung online classes ninyo, seryosohin niyo yung sa modular. Kasi talagang hindi na tayo makakabalik doon sa dati kasi nasa new normal of education tayo. Sa ating po mga magulang naman na nakikinig sa atin, maraming salamat po dahil patuloy ninyong sinusubaybayan ang ating mga anak. Alam po natin na napakahirap po ng sitwasyon natin ngayon, pero ito'y kinakaya natin. Kailangan nating kayanin para sa kapakanan ng ating mga anak. Mga anak na magsisilbing mga pag-asa ng bayan. At napakalaki ng responsibilidad na nasa mga balikat po natin mga magulang ngayon. Kung noon ay pabanjing-banjing tayo, pero ngayon hindi na po pwede kasi dapat talagang it is a collaboration po ng mga guro at ng mga magulang para po sa pagkatuto ng ating mga anak. At sa lahat po uli ng ating mga kaguruan, mga schoolmates, mga supervisors, tanggapin po ninyo ang aking pasasalamat sa ngalan ng superintendency, sa ngalan ng technical working group. Salamat po, maraming salamat sa pagsuporta sa ating raffle for a cause at maaasahan po ninyo na hanggang second or third, itong first second week ng December ay maipamudbud na po natin sa mga nangangailangan talagang mga kasamahan natin. Muli, maraming salamat po. Maraming salamat po, sir. Muli, isa po itong karangalan na ma-interview po ang isa sa pinakamagaling na opisyal ng DEPED Tarlac Province. Thank you so much po, Dr. Noel L. Linsao, our Chief Education Supervisor in School Governance and Operations Division. Thank you so much, sir. And I would like to thank also our PSDS, Dr. Roger P. Ramos, for giving me this opportunity. Thank you po, Sir Roger, sa pagbibigay ng oportunidad na ma-interview ko po si Dr. Noel Linsao. And once again, sa ngalan po ng Project Shine, Aral TarlakHenyo on RTV, I am Monica Blanca Miss Manos. And stay safe, fit, and most of all, always smile and stay happy. Thank you po, Sir Noel. Thank you po, everyone. Bye-bye po. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DCTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. umaga mga mag-aaral at mga kapwa guro na nananatiling nakikipag-aral dito sa Project Shine Aral TarlakHenyo. Ako ang inyong Education Program Supervisor, Dr. Lamberto F. Gamurot. Hello! Good morning po sa lahat ng mga nanunood at nakikinig sa Aral TarlakHenyo. Ito po ang inyong Education Program Supervisor in charge of MAPE, Madam Dalen Roy. Stay safe!
Yes, kamusta na po kayong lahat? Ang aming pong pagbati at paghanga sa patuloy po ninyong pakikipagtulungan sa Department of Education. Hindi normal ang ating sitwasyon, pero dahil sama-sama tayo at tulong-tulong tayo, nagiging posible ang karunungan dito sa Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province. Ako po ang inyong Education Program Supervisor sa Edukasyon sa Pagpapakatao, Emmanuel Corpus Regani. Tandaan, piliin maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Dalawang bagay po ang aming ipinunta dito sa DCTC Station. Una po ay personal naming pasalamatan ang atin pong management ng DCTC sa patuloy na suporta at pagtangkilik sa ating proyekto ng Aral TarlakHenyo. Nais din nating pasalamatan ang patuloy na suporta ng ating Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo A. Poson kasama ng ilan pa sa mga leaders natin, kay Dr. Capili, kay Dr. Vega, kay Dr. Depano, kay Dr. Linsao. Ikalawa po ay mag-host po ang Tarlac Province ng 125th Martyrdom ni Dr. Jose Rizal sa December 28. Kaya kami po ay nagtungo rito upang i-arrange yung pakikipag-host ng DZTC sa atin pong national event na kung saan ang Tarlac Province ang hosts. Hanggang sa muli! Paalam! Back. This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo.